dakila ay sa ating pinakamamalapayang Jesus, Santo Walner, ibagalang po sa Pastor Willie Estrada Almeida. Sa mga pag-aalala, hinuntulog ginaglang sa San Pastor Lina Almeida and Presged, and whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers and Presged, sa lahat po nating mga kapatiran, datihan man baguan, at sa lahat po maminamahal na nakantabay po sa ating mga nanonood, maminamahal ng ating webcast and Presged, Luzon, Visayas, Mindanao, ng Sibayang Dagat, Presged, magandang oras po diyan. At magandang gabi na po sa mga oras na maminamahal. Tayo po maminamahal muli na magsasagawa ng ating pag-overnight maminamahal na hiniling ko na po sa ating mga kapatiran. Presged, narito maminamahal, na nakabihis na maminamahal, na tayo maminamahal ay dumako na sa ating kalagitnaan upang maminamahal tayo ating umpisa nating pag-overnight. Presged, nasabi maminamahal, bumasa tayo ng ilang matalatan. Presged, dito maminamahal, Presged, sa Hebrew 10:25, nasabi rito maminamahal, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng bang, kundi mag-aralan sa isa't sa lalo na kayo namamalas na malapit ng araw. Presged, nasabi natin pinakamamalapit Jesus na huwag natin pabayaan talaga. Presged, ang pagkakatipon maminamahal, na nandoon maminamahal, na mayroon po maminamahal ang message ng ating iginagalang San Pastor ng Presged, nasabi nga niya maminamahal, hindi sa paramihan. Lahat magsabi ng amen. Kundi maminamahal yung marubtob nating pananampalataya, kung bakit tayo nagsasagawa ng ating balang gawain maminamahal, isa, dalawa o tatlo na nagkakatipon sa kanyang kalagitnaan ay libo-libong anghel ang nangapupurihan. Lahat magsabi ng amen. Nagkatutuwaan maminamahal na nandun. Presged, na tayo maminamahal pinagpala sa lahat mga pinagpala maminamahal dahil ang itong banal na gawain ito, Presged, ito'y totoo na banal na gawain ng ating pinakamahal. Sa oras na minamahal, dahil wala na pong halos sa oras yung Presged, tayo maminamahal ay alas 9 na maminamahal, tayo na po yung magkaisa manlangin, Presged, kung paano tayo iningatan, pinarating mo lahat sa gawain. Ganun po sa lahat ng ating mga kapatid na nariyan naglalakbay pa, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa iba yung dagat ng Presged na nagdaos ng kanilang pag-overnight. Lahat ng mga kapatiran ay pag-iingatan sa ating maminamahal sa kanilang paglakbay papunta sa balang gawain. Pero sa oras na manalangin tayo, Presged, tumayo tayo maminamahal, itaas po natin dalawang kamay bilang pagsuko sa ating pinakamamalapit sa oras na manalangin tayo, Presged. Hallelujah. Dakilang mapagpalan mo ng mga Diyos ang kaprinsala sa ngayon kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras do. Hallelujah. Gabing ito, maminamahal na rin, hallelujah, taglay ang kalakasan namin, hamalapos na nagagaling sa iyo. At ang pag-iingat mo po sa aming mga kapatiran, pinarating mo sila ng lahat sa bilgawain. Salamat po, malapas muli pong lahat. Kami po'y nagkakaisa sa mga oras sa gabing ito, maminamahal, na nariyan, hallelujah, nagpapakumbaba, mining habag kapataran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami ng asumpuan, nagkulang nagkasalang bawat isa sa amin, patawarin mo kami, hallelujah, pakalinisin mo, dalisayin mo kami sa iyong banal na harapan, hugasan mo kami, hallelujah, ng iyong dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo, malapas sa amin sampa. Sa unat panalangin na ginagalang mga Pastor Willie Estrada Almeida, na rin lang isang bumbay ito sa simulain, halos sa iyong pag-MC, opening prayer, hallelujah, pag-awit ng mga Diyo po, solemn song, na rin, hallelujah, hiniling po namin malapay sa ibusong po, yung matamis sa balapasya sa aming kaligitnaan, hallelujah, malapay sa hallelujah sa mga buhay na patutuho ng mga kapatiran, ikaw po magbigay ng mga kanilang mga kataga, mamila ipagpapatutuo sa iyo, malapay sa dahil kay Diyos na buhay sa misteryong ito, malapay sa hallelujah, at sa awitin ng mga different choir, hallelujah, maraming na rin ko po, hallelujah, kumilos sa aming kaligitnaan, hallelujah, ibuhos mo po yung matamis sa bala presensya, dahil ito ang kalakasan sa aming paglilingkod sa iyo, malapay sa hallelujah, sa pagbibigay, bigyan mo kami ng puso na may katapatan, upang masunod po namin, hallelujah, ang pagkakalob ng kasampung bahay, handog, malapay sa lalo, higit ang huling banal yugtong balgawain, pag-angaral, balang salita, ikaw po magbigay, hallelujah, ng mga talata, mga verse na yung pag-aaralan sa gabing ito, umalpasan na rin, hallelujah, angkop, hallelujah, sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, kailangan po namin yung matamis banal presensya, yung salita, malpasan, hallelujah, aming ipamumuhay, malpasan, hallelujah, at ikaw po malpasan, hallelujah, maglangis sa buong magdamagang
overnight na ito, na rin talaga taglay ang kalakasan na nabumuno sa iyo at kung paano kami iningatan pinarating mo lahat. Ganun din po sa lahat po ng aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa bahay dagat, lalo-lalo na sa lugar na ito sa San Carlos City, Pangasinan, na rin nagdadaaw sa pag-overnight, na rin ang pagkaingatan po ang lahat ng mga kapatiran at sama-sama pong sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, pag-aalingan, hallelujah. Mga demonyo hadlang sa kanilang dadaanan. Sa unat pala yung sa Evangelyo, cast out in the mighty name of Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God sa mga sa mahinamahal. Tayo po mahinamahal ay bago tayo mawin na masayang awitin, praise God. Tayo po muna yung mawin ng isang malumay na awitin sa malapas yung praise God. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayaman pa sa'yo. Lagi kong nararanasan karapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sari sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan harapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig ko'y laging sari sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayaman para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang karapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sari sa araw-araw. Hindi ako nagsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka,
hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. O Panginoong Jesus, purihin ka. O Panginoong Jesus, purihin ka. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me, son. The storm louder gets loud over the heavenly realm. I'll just keep trusting in my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder gets loud over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me, son. The storm louder than the sky, whatever lead round. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. As a faithful friend, as a faithful friend, I can count on Him to the very end. The storm louder against over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me, son. The storm louder against over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. As a faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him to the very end. The storm louder against over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend, I can count on You in the very end. The storm louder against over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kahit Kristo'y mananalo sa habang panahon, kahit Kristo'y mananalo kahit kailan, kahit bumagyo pa man o madilim ang kalangitan, kahit Kristo'y mananalo, di magbabago. Pananaligan siya, kaibigan ko, hallelujah. Pag-ibig
Pagtiwala siya ng buong puso mo, kahit bumagyo pa man ang magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man ang magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwala siya ng buong puso mo, kahit bumagyo man ang magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwala siya ng buong puso mo, kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Iwala siya ng buong puso mo, kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay ang wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan kami ang loob makitiwala, ay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin pangalan niya. Diyos naming Ama, mapupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay ang wagas sa puso. Pag-ibig mo hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo ay magdiwa, ay kanyang nilalang pagpurihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka,
ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at bukas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumama at purihin siya. Luwalhati ang pangalan niya. Ang Diyos naming Ama, papupurihin, haawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay ang sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, tayo ang doon at diniwa. Tayo kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumama at purihin siya. Luwalhati ang pangalan niya. Ang Diyos naming Ama, papupurihan ka. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saved and peace is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and gives me, it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking on the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. What's up? Walking every day, walking all the way.
today. I'll be for Jesus. Oh, come what may. That sweet, oh sweet, where I will be. I'll be for Jesus. Hey, I'm praying that loving God is better than life. And loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's will outlast thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. I'll live for Jesus day after day. I'll live for there's Jesus who come one day. That sweet, oh sweet, well I will be. I'll live for there's Jesus day after day. That loving God is better than love. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for the sweetness day after day. I'll live for the sweetness. Oh, come one day. That sweet, oh, the sweet, well, I will be. I'll be for Jesus day after day. That loving kindness is better than love. That loving kindness is better than love. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. That loving kindness is better than love. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ay patuloy ko. Ako kay Jesus araw-araw. Ang kanyang tatas, ang kanyang anak, aking itaas. Ang kanyang anak, ang kanyang Espiritu ang pagtubay ko, Diyos. Itaas ang kanyang alam. As for me, I will behold that praise and righteousness will be sad, good and smile, with none with lightness. I want to be just like you, my Lord. As for me, to behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness will be sad,
to be just like you. The Lord has for me. I will behold thy face. As for me, to behold thy face and righteousness will be satisfied in all real life. I want to be just like you, dear Lord. As for me, to behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness will satisfy no real life. I want to be just like you, dear Lord. As for me, to behold thy face. Aming inansa mukha mo'y pagmasdan. Pag-isip ko saan kausigapin ang nais ko ay magtulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pag-isip ko sa ikaw sigapin ang nais ko ay magtulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pag-isip ko sa ikaw sigapin ang nais ko ay magtulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. You wanna be great, He can see that. Learn to be that servant home. If you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant home. Learn to be that servant home. Learn to be that servant home. And if you wanna be great, He God's kingdom. Learn to be that servant home. If you wanna be great, He God's kingdom. Learn to be that servant home. Learn to be that servant home. Learn to be that servant home. And to the old Lord, no one leave a battle line. And to the old Lord, no one leave a battle. Yes, oh my God, I ransom me. Oh, let be the peace shaped black, my enemies triumph over me. Here in the night away, how do we share? Here in the night way, how do we share? Yes, oh my God, I ransom me. Oh, let be the peace shaped black, my enemies triumph over me. Show me thy ways so long. Fix me thy bonds, thy back so long. Oh my God, I've ransomed thee.
Oh, let be the peace and let my enemies triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let be the peace and let my enemies triumph over me. And to Thee, oh Lord, though I leave a vessel, and to Thee, oh Lord, though I leave a vessel. Yes, oh my God, trust in Thee. Oh, let be the peace and let my enemies triumph over me. Yeah, in the dark way, oh, deep in shame. Yeah, in the dark way, on deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let be the peace and let my enemies triumph over me. Show me Thy ways, oh Lord. Teach me Thy ways, Thy hands so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let be the peace and let my enemies triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let be the peace and let my enemies triumph over me. The Lord's perfect, the burning the soul. That is the morning of the Lord is you, made once simple. Oh, the beat aside, let it go, keep amongst my food. Oh, sweet home, sit high in the honeycomb. Down silence of the Lord, outright rejoicing the heart. The commandments of the Lord is you, lighting the eyes. For the beat is high, late and tall, hidden once my goal. Oh, sweet home, sit high in the honeycomb. The fear of the Lord is enduring forever. The jet speed of the Lord out you, and righteous of the can. For the peace beside the lid and go, it was my hope. Oh, sweet old sweet honey, and honey go. Oh, great is the Lord, and greatly to be praised, and sitting over God in the mountain of so this beautiful celebration, the joy out of her. He's the Zion, the side of the Lord, sitting on the great King. He's the Zion, the side of the Lord, sitting on the great King. Oh, great is the Lord, and it's greatly to be praised, and the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of God who heard. He's the Zion, the side of the Lord, and the city for the great King. He's the side of the Lord, and the city for the great King. Oh, great is the Lord, and it's greatly to be praised, and the city of her God, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of
Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Doing wonders, only doing wonders. And blessed be His glorious name forever. Let the whole world with Him, with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once, only do it once, and let blessed be His glorious name forever. Let it work with His glory. Amen, amen, amen. He works in my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Right to Thee will I pray. My voice shall be in the morning. Lord, in the morning will I read my word, and to Thee and will look out. He will to my word, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall know Thee in the morning. You, Lord, in the morning will I read my prayer, and we look out. He works to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall know Thee in the morning. You, Lord, in the morning will I read my word, and to Thee and will look out. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my breath, my sunshine, my only Lord, the great Redeemer, He came my Savior, and hold His fullness, calamity. Oh, how I love Thee, how I adore my breath, my sunshine, my only Lord, the great Redeemer, became my Savior, and hold His fullness, calamity. Thou promise, Lord, heavenly story, my God, who Savior's King, and Jesus is the name. Oh,
little angel who is on the stranger, have out of soul, years and how, holy, oh how I love you, how I love you, my friend, my sunshine, my only love, that very creator, He my Savior, and on His wounds, well, oh how I love you, I adore you, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He became my Savior, and on His wounds, let we be happy in our heart, oh yeah. And with your right spirit, we let be happy, our heart, oh yeah. And with your right spirit, we let be, oh casting out away from thy presence so long, and taking out the Holy Spirit from me, restore and be the joy of my salvation, and when you ask me, read and read. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain, bigyan mo isang bagong damdamin. Doon agad, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain, bigyan mo isang bagong damdamin. Doon agad, hallelujah. Ang siyong harapan, huwag mo akong kaalasin. Ang Espiritu ay mamagari sa akin, ang kalaman na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik mo sa gawin kong tapat, isang pusong tapat sa akin ay likhain, binigyan mo sa bagong namin katagan hayo. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain, binigyan mo sa bagong namin, at sa'yo harapan, huwag mo akong baasin. Espiritu ay mamaghari sa akin, ang kailangan na tulong iyong pagtitignan. Ibalik mo rin sa gawin mo naman, at sa iyong harapan, huwag mo akong maasin. Ang Espiritu banal mamaghari sa akin, ang kailangan na tulong ng iyong pagtitignan. Ibalik mo rin at gawin mo naman. Therefore, be justified by faith in peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God brought me out by the Holy Ghost. It's given and to us, and to us. But God could have put His love toward us in the wild sinners was died for us, because the love of God brought it out by the Holy Ghost. Which is given and to us, and to us.
Therefore, we testify by faith we peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God, the share of wrong in our heart, by the Holy Ghost we's given, and He goes to us and to us. But God commanded His love toward us. Why? We were sinners, Christ died for us. Because the love of God, we're wrong in our heart, by the Holy Ghost, we just give it, and to us, and to us. You are my heaven, always forgiving, I belong to you. You would gather my love forever while before you. I was in pieces, break with pieces, until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long back, so I'm so long in loving you, Lord. You took me some years, some bring me some years, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost and worried and speeding round and round. The something is speeding, keep me up and getting from the solid ground. And all I was worth was life full of services about you, Lord. I must forever take me in heaven, then I'll leave your word. I've waited so long back, so I was wrong in not loving you, Jesus. You took me some years, some pain, misunderstood, but you pulled me through. Good God, hallelujah. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. But you are my heaven, always forgiving, I'm in love with you, loving you, Jesus. You take me together, my love forever while before you. I was in Jesus, bring me Jesus until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long back, so I was wrong in not loving you, Lord. You took me some years, some pain, some years, by pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost and worried, speeding round and round. You stopped me speeding, hear me up beginning from a solid ground. And all of us were was life, was serious, it's about you, Lord. I must forever take me never leave your word. I've waited so long back, so I was wrong in loving you, Jesus. You took me some years, some pain, me some years, by all me through. I've waited so long, now I see you alone deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. All over the world, that's me, is moving all over the world. That's the promise, hallelujah, hallelujah, all over the world. There is a mind revelation of the glory of that Lord, as to all of us see. Right here in this place, the Spirit is moving right
here in this place. As the prophet said, hallelujah, right. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said it would be. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, over the world, that Spirit is moving all over the world. As the prophet said it would be, all over the world. There is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, that Lord. As the waters cover the sea, can feel my world, can feel my life, can take my hands, can walk with me, can feel my world, can feel my life, can take my hands, can hold with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass will grow. Without sun, the flowers die. No God, we cannot be, yes, we cannot be. Can feel my world, can feel my life, can feel my hands, can walk with me, can feel my world, can feel my life, can take my hands, can walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be, yes we cannot be. Can feel my world, can feel my life, can take, can walk with me, can feel my world, can feel my life, can take my hands, can walk with me. Without bread we cannot live, without praise we cannot share, without joy we cannot hold, without God we cannot be, yes we cannot. Can feel my world, can feel my heart, can feel my hands, can walk with me, can feel my world, can feel my life, can take my hands, can walk with me. There was something I'm paid at home. There are some places that I can't go, but I am sure of this one thing. My God who's fearful, I can feel deep in my soul. My God who's real is real in my soul. My God who's real was and paid for. There's a love for me, His love will go. My God who's fearful, I can feel deep in my. Some folks meet out, some folks meet scorn. How can go on? Hell leave me alone. That is for we. How great that's more. My God was fearful, I can feel it deep in my heart. My God who's real, is real in my soul.
My carols will, for I can feel here in my heart. My carols will, sweet, sweet my soul. My carols will, free as was and baby home. His love for me, His life you go. My carols will, for I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one who is oh, I'll be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy, for I was considered my destiny. Was the burning of the God, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning. He wanted to save. Oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. It's a hallelujah. I know that someday, oh, I'll be there. Good, hallelujah. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no need of sickness, but happiness eternal. Now even hallelujah, hallelujah, in one who says, oh, I'll be to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Purihin ka ang Panginoon Jesus. Hindi ako magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Oh, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugudong pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Minsan pa hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Ngayong lahat ay tinubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay, ibinihis kami iyong pinagpala, pagkat kami nagtiwala
sa salita mo, aming Diyos na dakilang. Lugod, hallelujah. At purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Di magsawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Sadyang kay labit mo sa amin, bago iyong lahat ng pagsabog mo, Jesus. Sa'yo ito'y natatin. Oh Cristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, sa'yo oras ito ay tunay, tunay na tunay. Ako iyong anak na langis mong minahal, at ang awit ko para sa'yo. Oh Cristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko para sa'yo. Oh Cristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Oh Cristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O kay sarap bumawit, hawiring makalagi, puso mo'y humihindak sa luwa, ligaya. Kadamang-dama mo sa iyong ginahaw, naguguti-pati ang salamat sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalagi, oh, ibang ligayang siyo'y kapit na hindi kaya dumasan. Na mga wiling magsalita ng buhay namin noon ay nagdurusan, ngunit ngayong masigla magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umiindak sa duwa, sa ligaya. Mga wiling makalagi, oh, ibang ligayang sino'y kapit, hindi kayang dumasan. Ano mga wiling magsalita ng buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ay masigla kasi magmula ng si Jesus ay makilala. O kay sarap hawiling makalagi, puso mo'y humindak sa tuwa, sa ligaya.
Pagkaramang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa duwa, sa ligaya. Mga wiling ibang likayang sihoy, na hindi kayang lumasan. Ano mga wikmak sa limutan ng buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masing na masing pagmula si Jesus ay makilala na. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko, nagilong sa ibabaw ng mundong napagkagulo. Ako'y patuloy na magdilig ko sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kahiguhan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay kawalay. Ako'y patuloy na magdilig ko sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sa mga aking love at dahil nagsangaya, pangarap ko magdurubang, at walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang iba ang siya o doon sa langitan at di sa pangarap lang lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panahon at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na magdilig ko sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking love at darating at sa mangarap ko matupad, at walang sinhada. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang iyahan doon sa kalangitan, di sa pangarap lang lamang. Pagkakawan din o ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa magsa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng isa, at kung dahil iwaksin natin ang problema. Isang kinabukasan sa buhay na wala hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa, di magagawa ng isa, at kung tayo sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, o di ba ang Diyos ay nagdaraman sa buong kaluwan, o di ba
Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, nadarama sa buong karuban. Nadarama sa kaway, nadarama sa isip, nadarama sa buong karuban. Di ba? Diyos ay buhay, Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay nadarama sa buong karuban. Di ba ay Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay nadarama sa buong karuban. Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong karuban. May kagalangan sa aking puso, kagalangan sa aking puso. Magmula ng kagabi, Jesus Cristo. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Magmula ng kagabi, Jesus Cristo. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Magmula ng kagabi, Jesus Cristo. May kagalangan sa aking puso, ang aking puso'y may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan na nawilan sa kamanghamang-hamang-hami ang gawa. Sinang babalik upang kay buko na dali sa kaharian, sa kalangan doon sa buong hanggan. Ang aking puso may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan nag-aawitan sa kamanghamang-hamang-hami ang gawa. Sinang babalik dito upang kay bukuin niyang kagaling sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang may magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang may magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our God. We come to praise Him and to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the name of Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the name of Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the King. Oh, Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the fire, take
In the mighty name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, oh, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far. In the mighty name of Jesus, now we can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise, He taught me how to sing and song, He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, believing for Jesus, love is life of God, serving value, living our life was alright. I know since Jesus came, nothing is satisfied Jesus within. He makes my heart housing, walking in the Savior's way, having hope, living for Jesus my King. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus was Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's only because of Father's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost of God keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within, bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ating lahat magsabi ng praise the Lord! Yeah, praise God. Dito kami na tapos sa mga pagpupuri mga masayang awitin sa ating pinakapasin praise God. At pinadako na sa ating mga malumanin na awitin praise God. Pinadalhin po ng beloved elder, ating mga kapatid ni beloved Alvin Reyes in praise God. In praise habang siya naganda maminamahal, tayo muling manalangin sa ating pinakamamahal sa praise God upang ating pagpupuri maminamahal ay makarating sa tarong biyaya ng ating pinakalusin sa oras na minamahal, lalo sa mga nahuli, tayo manalangin halihan. Dakilang mapagpala ng mga Diyos ang karasal sa ngayon nagpupuri ng papasala sa mga oras to, sa mga nahuling dumating na mga kapatiran na nariyan, pinag-ingatan mo po, pinarating malahati sa malagaan mo, mga lahat, kami yung nagsama-sama sa mga oras na muling sumasamo, may nakabaga pataran sa pagkulang pagkakamali sa mga kami nasupuan, nagkasala, ang bawat isa sa amin, halya, patawarin mo kami, hugasan mo kami na yung dugo ng magos sa krus ng Kalbaryo, praise God, sa mga oras na minamahal, pakalinisin mo kami sa iyong banal na harapan, minsan pa sa aming pag-awitan ng mga lumanay na awitin, minsan pa sama mo kami, ibuso po yung matamis sa bala presensya, sama mo kami sa gabing ito, malpas hanggang sa matapos ang banal na gawain na ganyan, na taglay kalakasan na nagmumula sa iyo, at sama-sama pong sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdama ng matamis sa bala presensya, kasaw in Jesus' name. Praise God, sa more sa minamahal, binibigay pagkakataon sa ating mga kapatid natin beloved
Elder Alvin Reyes Prescott. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Patuloy po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds to me. I'm so glad you saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. Hallelujah, hallelujah. And now I'm fully convinced
dagat ay di ko masukat, di sa unang paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmula ang hanging habagat. Ang pigilin na umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ang lahat. Kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin
mong biyaya, tunay na kagahagagaw mo. At karapat-dapat Panginoon ng lahat. Wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at dusay tiniis mo, hanggang kamatayan pinaglaban mo ako. Panginoon, sadyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo dun sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Laging nasa puso ko mga dakilang gawa mo, nagbigay na anumang ika'y paglingkuran, nilingap mo ang tulad ko, Panginoon, kay buti mo, ikaw ang dahilan, kaya't ako'y naririto. Panginoon, sadyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo dun sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo. Panginoon, sadyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo dun sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at dustay tiniis mo,
hanggang kamatayan, pinaglaban mo ako. Panginoon, sa liyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, ang buhay ko'y laging sa'yo. Panginoon, sa liyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba, may ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Ako ngayon'y lumalapit sa'yo, mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko putihan mo, di nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Ako ngayon'y lumalapit sa'yo, mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago, natili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito
ngalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patungan sa landas na aming inaaral. Dinami-rami ng mga tao
nagdugo ang buhay ko lahat sa'yo. Hindi ang gantimpala ang kaasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko yun. Pag-ibig ang tanging dahilan. Ako na ay wala. At parang nababalik na daw ako. Kahit ano ba ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Di lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko yun. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko yun. Pag-ibig ang tanging dahilan.
dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil ako ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking
dakilang pasasalamat ang iyan ko sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nananapan at natakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo ganyan na laging tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Ngunit nang makilala kita, lahat ng katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyan ko tutunay. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Pasalamatan ang Diyos, ang Diyos. Magkadya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukuhan. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay latiwan. Pasalamatan ang Diyos, ang Diyos. Amen. Hallelujah. Pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukuhan. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa.
with the words in the vineyard of the Lord. And now I give to Him my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah. Glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in that service one more time. He did it not to let me live. He did it not to let me live. Glad to be in that service one more time. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah. We
Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at talagang welcome pong muli sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating Friday overnight worship. Amen. Praise the Lord. Maligayang pagdating po dito po sa bahay panambahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang ang bawat isa ay talagang taglay ang kagalakan na talagang nanggagaling sa ating dakilang Diyos, na bagamat sa buong maghapon, bawat isa tayo ay pagod, ngunit tayo ay talagang nandito na talagang nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At talagang tunay na ang bawat isa ay hindi nagpa-apekto sa panahon, hindi nagpa-apekto sa talagang lakas ng ulan at bagyo, dahil talagang bawat isa ay mahal natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito, talagang bawat isa sa atin ay talagang nandyan ang ating sacrifice, mga minamahal, sa worship with sacrifice, na talagang tayo, bawat isa mga minamahal, ay talagang papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang tayo ay talagang nagpupuyat. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi sa aklat ng Ephesians chapter 6:18, mga minamahal, na tayo ay magpuyat. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating ginagalang at minamahal na Ebanghelista Werdy Almeida, at sa buong beloved Almeida family, buong beloved Almeida children, at sa mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina Comona Almeida, na yung kanilang mga turo at aral ay talagang hindi natin nakakalimutan. Amen. Praise the Lord. At sa inyong lahat, mga beloved brethren, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, and of course sa ating mga live webcast viewers na talagang sa bawat banal na gawain ng ating dakilang Diyos, talagang sila ay kayo ay talagang nananatiling nakasubaybay saan man kayo dako ng ating bansa, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat. Amen. Praise the Lord. Na talagang kahit sa ibayong dagat ay talagang patuloy na nakasubaybay ang ating mga beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. At ang ating dakilang Diyos, na anuman ang inyong mga pangangailangan ay yan ay pagkakaloob ng ating dakilang Diyos, mga pangangailangan, kahilingan sa kalusugan, sa pinansyal, at sa mga material, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual, yan ay pagkakaloob ng ating dakilang Diyos, dahil sa ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, ay walang imposible. Amen. Praise the Lord. Kaya sa ating pagpapatuloy, mga minamahal, na talagang ang Diyos ay patuloy ang kanyang kahabagan sa bawat isa sa atin.
Amen. Praise the Lord. At talagang bawat isa talagang nandito tayo ngayon mga minamahal talagang nagpupuyat. Amen. Dahil ang sabi sa aklat ng Ephesians chapter 6 verse 18, ang sabi dito mga minamahal na magsipanalangin kayo sa espiritu ng lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Amen. Praise the Lord. Ang sabi mga minamahal na talagang tayo ay magsipanalangin, na ang sabi na tayo ay may daing buong panahon. Ibig sabihin mga minamahal, yung buong panahon, yung panahon na yan, mapa-araw man yan, mainit, bagyo, may pandemic, talagang nagtsatsaga tayo sa buong panahon. Amen. May katiyagaan ang bawat isa sa atin na ang sabi na lahat ng mga banal. Amen. Lahat ng mga banal ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ay dadako po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo na kung saan mga minamahal ang mga patutuong ito mga minamahal, dito tayo talagang lumalakas, pinapalakas ang ating buhay spiritual. Amen. Lalo na sa ating panahon ngayon mga minamahal at talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na alam natin na tayo ay nasa huling panahon. Ano ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos? Nasa mga huling panahon, maraming manlalamig. Amen. Na talagang, although talagang malamig ang panahon dahil sa talagang dumanas tayo ng bagyo, malamig ang panahon na talagang huwag tayong magpa-apekto sa panahon na kung malamig, ay malamig din ang ating paglilingkod. Kailangan sa buhay ng mga Kristiyano, sa mga anak ng ating dakilang Diyos ay talagang laging mainit sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos dahil ang sabi nga po dito mga minamahal, sa aklat ng Jonah ng chapter 2 verse 9, "But I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. I will pay that I have vowed. Salvation is of the Lord. Ngunit ako'y maghahain sa iyo ng tinig ng pasasalamat, aking tutuparin yaong aking ipinanata kaligtasay sa Panginoon." Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi nga na tayo ay maghain ng tinig ng pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Na ito ay talagang ang ating dakilang Diyos ay napakabuti sa ating buhay, sa lahat ng anggulo ng ating buhay, sa araw-araw ng ating buhay. Marami tayong ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. At ang alam natin ng ang ating mga patutuo, mga minamahal, ito ay magbigay kalakasan, magbigay encouragement, mga minamahal sa mga ating mga beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda po ang ating mga beloved brethren na talagang sila ang pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved sisters. First 5 sa ating beloved sisters, ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Jonalyn Milan, beloved sister Christine Cualquera, beloved sister Abigail,
Villaruz, beloved Sister Corazon Juan, and beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. At sa ating beloved brothers naman mga minamahal, first 5 sa ating beloved brothers, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother June Sabangan, beloved brother John Kenneth Resuelio, beloved brother Romel Morante, beloved brother Edward Padua, and beloved brother Pedro Rosario. At sa mga sumusunod naman mga minamahal, ating pinaghanda ang mga sumusunod. Atin pong pinaghanda po ang ating beloved Sister Hannah Villaruz, beloved brother John Carlo Rosario, beloved Sister Ashley de los Santos, beloved brother P.D. Castelio, beloved Sister Nicole De Vera, beloved brother John Aquino, beloved Sister Trixie Ann Bigaong, beloved brother Mark Roland Dumalanta, and beloved brother Arman Rondelios. Praise the Lord. Hallelujah. Sila ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating dakilang Diyos, yung buhay na palakpak. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal, at ating huwag tulugan ang bawat nagpapasalamat mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga live webcast viewers, sa ating mga baguhan, ay inyo pong pakinggan kung paano po ang ating mga beloved kapatid pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating formal na pong buksan ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Junaline Milan, at sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabay-sabay munang palapakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Will de Estrada Almeda. At ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran, sa ating live webcast viewer. Isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dati-dati dumadalo po sa ibang gawain kung saan mga minamahal. Isang born again Christian din po mga minamahal, sa lugar po yun ng Manila. At ako po ay nagtatanong po sa ating mahal na Panginoong Hesus, kasi po bakit dun sa aking dinadaluhan mga minamahal ay bagamat born again Christian din po mga minamahal, mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan mga minamahal. Kaya isang araw mga minamahal, ako po nagtanong po sa ating Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa kanya mga minamahal. At napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kasi mayroon po siyang ginamit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na isang kapatiran po natin na aming kapitbahay, na ako po ay nashiran mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, ako po ay na-bless sa mga patotoo niya po mga minamahal na ginagawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministeryong ito. Kasi po doon sa aking dinadaluhang gawain mga minamahal, hindi po ako nakarinig doon ng mga himala ng Diyos, pagbabago ng buhay ng isang tao, mga kagalingan ng karamdaman. Kaya bless na bless po ako mga minamahal sa mga patotoo ng ating mahal na kapatid. Alam niyo po minamahal, nung araw, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga.
Matagal ko po itong tinaglay at akin po itong ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. At nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis, palaging sumasakit po ang aking dibdib at ang aking likod, kaya hindi po ang aking ulo. At nagkaroon din po ako ng UTI, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit po ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito, ako po'y laging nakahiga at ako po'y nanghihina. Subalit, napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na nag-share po sa akin na dumalo sa gawain ito at hindi pinaunlakan ko po ang kanyang imbitasyon, mga minamahal. At nung nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga karamdaman na yun, mga minamahal, ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati po, mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuturin po ako noon na makibarkada, umiinom po ako, mga minamahal, kung saan-saan po ako nakakarating noon, na nakikipag-inuman. Nandyan din po na natuturin akong magsugal. At tumataya din po ako noon sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unang dalangin po nating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, ang aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang Praise the aking Lord. buhay. Amen. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. The time na ako po ay nanlamig sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam mo, minamahal, napakahirap po pala, maminamahal, ang tumalikod po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang paalala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa akin, mga minamahal. Taon 2004, mga minamahal, nagkaroon po ako ng sakit sa puso, lamig sa buong katawan at high blood, mga minamahal. Na kung saan nandoon po ako noon sa lugar po ng Marinduque sa aming pong probinsya, mga minamahal. At nung halos hindi ko na po talaga makayanan ng aking karamdaman, ako po ay tumawag dito po sa pastoral house, mga minamahal, at that time nakausap ko po si Ate Marilis, mga minamahal, at ako po ay nagpa-back up prayer, mga minamahal, at ang sabi niya po sa akin na magsisi, yan po ang sabi niya sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, dumating po ang point na halos hindi ko na talaga makayanan ang aking karamdaman. Nagkaroon halos nawala na po ng kulay ang aking buhay, maminamahal. Yan po ang aking pakiramdam, maminamahal. At nung time na dinala po ako ng aking mahal na ama sa ospital, maminamahal, dahil talagang nawala na po ako talaga ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Doon ay ginamot nila ako, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, bagos lalo pong lumala po ang aking karamdaman, maminamahal. At napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noong time po na tumawag po sa akin ang aking beloved husband, nakausap ko po siya na sabi ko sa kanya na sunduin niya na ako doon sa aming probinsya at iuwi na niya ako dito sa lugar po ng Pangasinan na kung saan dito po kami naninirahan noon, maminamahal. At talagang nung time na yun, maminamahal, balot na balot ako ng lamig. Dumating yung point na hindi na ako makakain, hindi na ako makatulog, maminamahal. Ngunit nandyan po, maminamahal, ang patuloy na aking pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, napupuri, humihingi po ng tawad sa Kanya, maminamahal, na ako'y Kanyang kahabagan, maminamahal, na dugtungan niya pa po ang aking buhay at pagalingin po ang aking mga karamdaman, maminamahal. At sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po'y nangako po sa Kanya na sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Ako po'y maglilingkod na sa iyo. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinikap ko po, maminamahal, na dumalo sa ating banal na gawain. 3 times a week po yan, maminamahal. At lagi nagpupuri, nananalangin, nag-aayuno, humihingi po ng kapatawaran sa ating mahal na Panginoong Hesus, sa aking mga pagkukulang, sa aking mga pagkakasala po sa Kanya, maminamahal. At sa una't panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Ang aking mga karamdaman na yan, na lamig sa buong katawan, sakit sa puso, at high blood, maminamahal, ito po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang inyong abang lingkod, maminamahal, sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay
Bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy pong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Gayun din po, nais ko rin po pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband that time na siya po ay namasada at umuwi po sa amin ng pagod. Siya po ay naligo at nang kinabukasan po na madaling araw, talagang hindi na po siya totally makalakad, mga minamahal. At nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin na daling ko siya sa doktor. Ngunit nung dinala ko po ang aking mahal na asawa sa doktor, mga minamahal, hindi po siya gumaling doon. At lalong lumala po yung kanyang karamdaman, mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal, naalala ko ang ating gawain na dalhin ko siya dito, mga minamahal, araw po ng Miyerkules, na kung hindi namin alalayan, hindi na po siya totally makalakad. Nakahiga na lamang po siya noon sa isang kama, mga minamahal. At nung time na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang laking himala na ginawa po ng mahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sinamantala ko po ang pagkakataong yun, sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Dahil nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Amen. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat siya po ay kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan po, mga minamahal, kailanman hindi kami pinabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy niya pong pinuprovide po ang lahat po ng aming mga pangangailangan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Jonalyn Milan at tunay na ang kabutihan at makapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid ay talagang ang kanyang karamdaman, mga minamahal, na siya ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang totoo talaga, salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na bawat isa sa atin ay talagang natagpuan natin ang tunay at buhay na Diyos na nung time na ating nakita, narinig ang salita ng ating dakilang Diyos sa unang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista, Willis Rada Almeida, ang ating mga karamdaman, mga minamahal, talagang ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Nung time na lahat tayo ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating dakilang Diyos, ang ating mga karamdaman, nataglay-taglay mo, na talagang nagpahirap sa iyo, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, napakabuti po ng ating dakilang Diyos at marapat lamang na talagang ating ibahagi ang kabutihang ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Bakit tayo tumatayo at nagpapatotoo, mga minamahal? Napakahalaga na ang himala na ginawa ng ating dakilang Diyos, ito ay mapakinggan, marinig ng lahat ng tao. Amen. Dahil yan ang nais ng ating dakilang Diyos. Bakit ginawa ng ating dakilang Diyos yan? Kung ating titignan during the earth ministry ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, bakit kahit na noong unang panahon ay marami ng mga tao na may mga sakit, talagang grabe yung kanilang
karamdaman, bakit sila pinagaling ng ating dakilang Diyos? Upang makita ng mga tao, upang makita ng mga hindi sumasampalataya na sila ay sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din sa ating panahon, mga minamahal, sa ating kapanahonan na kaya tayo tumatayo, ibinabahagi ang kabutihan ng ating dakilang Diyos ay upang malaman ng mga tao sa buong lupa. Amen. Dahil ang sabi dito sa aklat ng Exodus ng Kapitulo 9 ng talatay 16, dito natin makikita kung bakit tayo tumatayo na talagang nagpapatotoo. Dahil ang sabi po dito, datapwat totoong totoo na dahil dito ay pinatayo kita upang maipakilala sa iyo ang aking kapangyarihan at upang ang aking pangalan ay mahayag sa buong lupa. Amen. Sa ating pagpapahayag ng ating patotoo, ang ng ating mga buhay na patotoo, ito ay isang way upang ang mga tao sila ay talagang maniwala at sumampalataya sa ating dakilang Diyos. Ang inyo, ang ating talagang buhay na testimonyo. Amen. Sa isang Kristiyano, sa ating buhay mga minamahal, kung ang isang Kristiyano, kung walang makita na buhay na patotoo niya, yung kanyang testimony, ay hindi sila maniniwala. Amen. Kung sa isang Kristiyano ay talagang wala sa kabanalan, kung ang isang Kristiyano ay nabubuhay ng kaparehas ng mga sanlibutan, na ang Kristiyano ay yung kanyang oras ay nagiging idle time na lamang, mga minamahal, paano maniniwala ang mga sanlibutan? Maniniwala ang mga tao, makikita nila sa ating testimony, sa ating mga buhay. Kaya napakahalaga ang ating testimonyo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan, at sundan po siya ng ating beloved Sister Christine Cualquera. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ako'y Praise the nagpapabot Lord. ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers na kapiling natin ngayon, sa inyo mga kapatiran, baguhan man o tadihan. Ako'y bumabati ng mga magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon ihayag ang kabutihan ng nagawa sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, na isang krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po, na kung saan ako ay nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Noong una, ako'y hindi naniniwala sa mga ganitong gawain dahil sabi ko parang hindi makatotohanan, lalong-lalo na sa kanilang mga patutunon, sa kanilang
pagpapahayag ng kanilang patotoo. Sabi ko lahat sila ay mga binayaran dahil yung mga kanilang nababanggit na sakit ay napakalulubha. Nandyan na sila ay bulag, sila ay nakakakita, pilay, nakakalakad, may mga malulubang sakit. Tulad ng cancer, sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi gumagamit ng gamot. Nung una talagang gano'n na lamang yung paniniwala ko sa gawain na to. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa isang katulad ko na talagang naniwala at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy ko na pagdalo sa gawain na to. Talagang nandyan na ako'y kinabagan talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat matagal ako bago nagpabautismo, basta sabi ko, makontento na lang ako sa pagdalo. Ngunit yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil kapag hindi ka nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ay mababaliwala lahat. Kaya nung talagang naglaon na niyakap ko na itong gawain na to at ako'y nagpabautismo na sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagsimula na yung mga himala sa aking buhay, mga pagpapala nandyan na unti-unti nang dumarating. Kaya nung unang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung aking bisyo na pagsusugal, yun po ay sa pagtaya ko ng loto, halos 3 times akong tumataya sa isang linggo. Halos yung 1/4 na aking sweldo, doon ko talaga inilalaan sa pagtaya ng luto noon. Magabat may luto pa ako at may pagdating ko pa sa yung pang-araw-araw ko pa yung waiting. Kaya nung naglaon na talagang ako na lang yung nawalan ng gana na magtaya-taya sa patuloy ko na pagdalo sa gawain na to. Magamat ganun, sinubok din ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking pananampalataya. Noon nagkaroon ako ng sakit na, simpleng sakit lang, trangkaso. Nung una talagang nag-doubt ako na uminom ng gamot. Sabi ko, siguro ito na yung sinasabi nila na pananampalataya. Subukan ko rin ito na hindi ako uminom ng gamot. Sabi ko, kukunin ko na lang sa pananampalataya, pagsisisi sa mga kasalanan. At ako hindi binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Habang ako'y nakaratay na 3 araw na sa higaan, nandyan na nanghihina na ako. Talagang sinasabihan ako noon na talagang bakit hindi ka kasi umiinom ng gamot na dyan na binibigyan nila akong gamot, talagang hindi ko iniinom. Sinubukan ko na manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa isang linggo kong nakaratay, ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pang-6 na araw ko talagang nandyan na pinalakas ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mula noon, napatunayan ko na ang pinakamamahal na Panginoon nagpapagaling. Yun lalong tumibay ang aking pananampalataya sa Kanya at ako'y nagpatuloy hanggang sa ako'y nagkaroon ng pamilya. Hindi ko binitawan itong kongregasyon na to. Talagang kahit anong pagsubok, mga sinasabi nila panglalait sa akin, ako'y talagang nagpatuloy sa gawain na to. Hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain na to at ako muli ay sinubukan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pagdalo. Kabilin-bilinan kasi ng ating beloved pastor na tayo dumalaw ng 3 beses. Yan po ay ginawa ko lang na 1 beses. Nag-Sunday Christian na lang po ako dahil sabi ko ang katuwiran ko noon, ako po ay nagtatrabaho. Ngunit yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy ko yun na ginagawa, ako po ay pinalalahanan muli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay nagkaroon ng sakit na high blood. Dating hindi ko yun sakit na ngayon bigla akong nagkaroon ng ganong sakit. Hindi ko akalain. Pagising ko na lamang, ako'y nasa ospital na at muntik pa akong na mild stroke dahil sa taas po ng aking BP. Magamat ako'y
isang linggo na halos sa hospital, nandyan na hindi po nag-i-stable yung aking BP hanggang sa sinabihan ko na lang po yung doktor na nag-grouping sa akin, nagtingin sa akin, na sabi ko sa bahay na lang po ako magpapagaling, Dok, lalabas na po ako kasi isang linggo na ako rito. Sabi niya, nagtataka ako dahil kahit anong lapat ng pinapainom nilang gamot sa akin ay hindi talaga stable yung aking BP hanggang sa papayagan kita, ngunit sabi niya sa akin, bigyan na lang kita ng i-maintenance mo sa bahay. Sabi niya, itong maintenance na yan, sabi niya, habang buhay mo na yung iinumin. Magamat yan ay sabi niya sa akin, hindi pwedeng itigil mo yan. At saka binili niya yung mga bawal tulad ng pagpupuyat. Sabi niya, huwag kang magpuyat dahil imbis na bababa yung dugo mo, lalo yung tataas, sabi niya sa akin. Hanggang sa umuwi ako ng bahay, dala-dala ko yung kanyang resita at saka isang buwanan muna na paunang pang-maintenance. Ngunit bago ko maubos yung aking maintenance, ay nahihirapan po akong huminga noon habang iniinom ko yun. Sa simpleng pag-inom ko lang ng lunok ng tubig, yun po ay kusa kong binubuga. Pati sa paghiga ko, gusto lang niya nakatiyaya ko, ayaw niya ako nang nakatagilid, kaya ako'y bumalik sa doktor na yun. Sabi ko, Dok, sabi ko, parang hindi akma yung binigay mong gamot sa akin. Sabi ko, dahil ako po nahihirapan huminga, sabi ko sa kanya, dahil bakit ganito? Tapos pagtingin niya sa akin, nung binipi niya ako, parang wala pa rin nangyari hanggang sa pinalitan niya na lang ng ibang brand, magpalit ka na lang ng ibang, baka hindi nga akma sa'yo. Sabi niya sa akin, hanggang sa umuwi ako, dala-dala ko ulit yung aking resita na pinapabili sa akin. Ngunit naisip ko sa akin, sabi ko, mahal na Panginoon, ano bang nangyari sa akin? Sabi ko, hanggang sa total, sabi ko, Wednesday service naman ngayon, sabi ko, subukan kong bumalik mo ulit sa paglilingkod ng 3 beses sa isang linggo. Sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo lang yung physical ko na katawan, muli akong maglilingkod sa iyo ng tapat. Sabi ko sa aking sarili, hanggang sa inumpisahan ko sa Wednesday service, bumalik ako sa overnight, magabat pinil na talagang ako'y hindi pwedeng mag-overnight. Talagang nandiyan na pinilit ko at nang sumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang pagdating ng umaga ng Friday, talagang nandiyan na parang okay lang, parang walang nangyari. Sabi ko, hanggang sa tinuloy-tuloy ko na yung pagdalo muli sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa hindi katagalan, yun po ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa hindi umabot ng ilang buwan na pagdalo ko, yun po ay binalik na ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa dakilan niyang himala. Talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dumaan ng COVID, nandyan ang aking beloved asawa na nasa ibang bansa, aking mga beloved anak na nasa Manila. Talagang hiwalay-hiwalay kami, ngunit kami pinag-ingatan sa COVID-19 ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa patuloy na paggamit niya sa akin bilang mga awit niya, di sa kanyang banal na basan, di mang karapat-dapat, ngunit nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabay-sabay na palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang pinagpala. Amen. Dahil ang kanyang karamdaman ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Imagine, mga minamahal, yung sinabi ng doktor tungkol sa kanyang karamdaman na hindi siya pwedeng magpuyat, mga minamahal, at talagang binigyan siya ng maintenance na habang buhay
na magiging maintenance niya yun. Ngunit ang ating beloved kapatid ay talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na ating mainam na pakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Bakit ating mainam na pakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos? Bakit ito ay napakahalaga sa ating mga buhay? Dahil ang sabi sa aklat ng Proverbs, chapter 8, verse 33, ang sabi, mga minamahal, hear instruction and be wise, and refuse it not. Mangakinig kayo ng turo at kayo'y magpakapantas at huwag ninyong tanggihan. Amen. Ano ang turo, ano ang instruksyon ng ating iginagalang na Ebanghelista Will Estrada Almeida, na tayo ay talagang magtiwala sa ating dakilang Diyos. Ang kanilang turo, lagi tayong dumalo 3 times a week upang sa mga susunod na araw ng ating buhay, hindi tayo magkaroon ng problema, hindi tayo talagang magkaroon ng talagang matinding karamdaman. Amen. Ang mga doktor, mga minamahal, ay talagang sila din po ay biyaya ng ating dakilang Diyos. Pinagkalooban din sila ng knowledge na makapagbigay o makapagpagaling sa ating mga karamdaman, pansamantalang kagalingan, mga minamahal. Kung ating titignan, mga minamahal, talagang ang mga manggagamot ay inilagay lamang sila upang tayo ay i-guide. Ang ating mga karamdaman ay mabigyan lamang ng pansamantalang lunas. Ang manggagamot at ang mga mekaniko ng sasakyan, mga minamahal, kung sa tao ang karamdaman ay may doktor. Kung sa sasakyan naman, ang tinatawag na talagang mekaniko. Ang mekaniko, kung may sira sa sasakyan, ito ay kanilang kinakalas, talagang binapaklas ang lahat ng spare parts ng sasakyan, at iyan muli ay talagang bubuuin at ito ay babalik sa dati. Ngunit ang mga manggagamot, hindi nila kayang baklasin ang ating mga organ, hindi nila kayang paghiwa-hiwalayin ang ating laman loob upang maayos ang ating karamdaman. Ang makakagawa o makapagpapagaling ng ating karamdaman, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa Diyos lamang tayo magtitiwala, mga minamahal. Amen. Kaya sa ating buhay, napakahalaga, mga minamahal, na maging wise tayo at pakinggang mainam lagi ang salita, ang pangangaral, nangangaral sa salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Christine Cualquera, at sundan po siya ng ating beloved Brother John Kenneth Resuelio. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Po ng magandang
Madaling araw na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children at sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, sa ating po mga live webcast viewers. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa akin sa mga oras na ito, dahil po way back po nung ako pinanganak, elementary days ko po, alam niyo po mga minamahal, ang yung abang lingkod ay anemic at sinasabayan pa po yan ng UTI ko po, na kada pinapacheck up po yung abang lingkod, yung white blood cells ko po ay kinakain niya po yung red blood cells ko po. Alam niyo po, madalas po akong manghina sa mga oras na yan, lalo na po kapag ako po yung nagpupuyat, andyan po na ako po yung nangihina at ganon din na babalik ulit kami sa doktor at bibigyan kami, resetahan kami ng gamot. Pero wala po akong natamong kagalingan sa mga oras na yan. Andyan na magkakaroon man kami ng kagalingan pero temporary lamang. Andyan na babalik na naman yung karamdaman na yan. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus, magmula nung kami kanyang kinahabagan na makapaglingkod po sa Kanya at tayo naturuan po ng ating pong beloved parents in the Lord na tayo magsumamo lamang sa mahal na Panginoong Yesus, manalangin, mag-ayuno at magpuri sa Kanyang banal na pangalan sa ating mahal na Panginoong Yesus. Andiyan na tayo pagagalingin na alam niyo po mga minamahal, ang yung abang lingkod ay nagtuloy-tuloy lamang po sa paglilingkod at sa himala ng mahal na Panginoong Yesus. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na dati kapag magpupuyat lamang po ako, dyan na manghihina po ako. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ang iyong abang lingkod ay sa kahabagan nakaka-attend po ng overnight worship po na andyan na tamo-tamo ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan at nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa kagalingan niya rin po na pinagkaloob. Way back po nung college days ko po, andyan po na ako po yung nagkasakit po ng acute otitis interna na abnormally nagproduce po ng nana at tugo po yung aking pong tenga. Alam niyo po sa mga oras na yan, akala ko po nung una na pasukan ng insekto po yung tenga ko po. Nung ako po yung nagpa-check up dahil po hindi na po ako makapag-concentrate noon sa school days ko po kasi po andyan na college po ako sa mga oras na yon. Andyan na gusto ko na lang po umabsent po that time kasi po hindi rin po ako makapag-focus sa pag-aaral. Andyan na para po ako po i-excuse nila. Andyan po na ako po humingi ng medical certificate na yun po yung findings po nila. Yung doktor andyan po na in-advisean po nila ako na bumalik doon sa hospital para po ako po magkaroon ng mini operation. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil pinaisip na lamang po ng mahal na Panginoong Yesus na mag-stay in po dito po sa kanyang banal na tahanan dito po sa pastoral house. Andiyan na mag-ayuno na lamang po na bagamat andyan na walang ititake na gamot, magsumamo na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po sa mga oras na yan, bago po ako mag-start na mag-ayuno, talagang nararamdaman ko pa po yung sakit, yung kirot. Andyan po na tuloy-tuloy pa rin po yung pagnana po ng aking tenga. Pero alam niyo po mga minamahal sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, sa unang dalangin po ng ating pong parents in the Lord, andyan po na yung nana po sa aking tenga. After ko pong mag-ayuno sa himala ng mahal na Panginoon Yesus, andyan na inalis po yan ng mahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, maging yung kirot, andyan na naalis din po after ko pong mag-ayuno sa unang dalangin po natin pong beloved Pastor Estrada Almeida, kabalikat po natin pong mga beloved pastoral workers. Andyan ako po'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord, amen. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoon. Way back po nung November 2021, ako po yung na-diagnose na nagkaroon po ako ng tuberculosis. Alam niyo po, sa mga oras na yan, ang yung abang likod ay sobra pong nangihina, na hahakbang lamang po ako ng ilang hakbangan dyan po na sobra-sobra po yung paghingal ko po dyan, na abot-habot ko po yung aking hininga, na kada ubo ko po, sobra po yung pananakit ng likod ko po, na andyan po na kada hihiga po ako, andyan na sobra yung pagpawis ko po, na
bagamat kumpleto po yung tulog ko, andyan na madalas po akong manghina. Ako po nagpa-counsel kung anong gagawin, andyan na sa tulong at habag ng mahal na Panginoong Yesus na ako po'y kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na makapag-ayuno at tuloy-tuloy pa rin po sa pagpupuri at humingi po ako ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan sa ating mahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po sa mga oras na yan, nandiyan na tuloy-tuloy lamang po sa paglilingkod na bagamat nandiyan na nangihina. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po every time na ako po i-attend dito sa banal na gawain, nagpapasalamat po ako sa kalakasan na pinagkakaloob ng mahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po mga minamahal, nung nakaraang taon lamang po, December, andyan na ako po nagpa-check up. Nung ako po pumunta po sa hospital, andyan po na nagulat na lamang po yung doktor dahil po yung dating nakikita po nila sa aking baga, andyan na hindi na po nila nakikita sa mga oras na yon. Andyan na nagpapasalamat po ako Amen. sa mahal na Praise the Panginoong Lord. Yesus dahil alam ko po pinagaling na po ako ng mahal na Panginoon dahil yung dating panghihina ko po, andyan na hindi ko na po nararamdaman yung dating grabing pag-ubo ko po. Andyan na hindi ko na rin po, sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Yesus, andyan na nawawala na po. At bilang proof talaga po na ako po'y pinagaling na ng mahal na Panginoong Yesus, ako po'y in-advisean ng doktor na pumunta po sa hospital para po i-test po yung saliva na nanggagaling po sa aking baga. Alam niyo po mga minamahal, nagbigay po ako ng sample ng saliva ko po na nanggagaling po sa aking baga at sa himala din po ng mahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat po ako dahil po andyan na kami po'y kinontak po ng doktor at sa unang dalangin din po natin pong beloved Pastor Wildes Almeida po, kabalikat po ng mga beloved pastoral workers, andyan na ako po'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, Amen. Hallelujah. Praise the Lord. ng result po ng aking test na yan, andyan po na nag-negative na po ako, kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus at na lahat po ng itong karamdaman na ito na pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus ay totoo po nangyari po sa aking buhay. Kaya po sa lahat po ng nanonood po sa ating mga live webcast viewers, nais ko lamang po sabihin na hindi po kami binabayaran dito, hindi po kami tumatayo para bayaran dahil nais lamang po namin ihayag kung paano po kami pinagaling ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Yesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon bukod po sa karamdaman po na pinagaling ng mahal na Panginoon, andyan po na yung pag-iingat din po. Maalala ko rin po nung college days ko rin po, andyan na pababa na po ako sa jeep noon. Na nagulat na lamang po ako, bigla po ako, napaka-importante po talaga na bago tayo umalis sa ating pong kanyang-kanyang tahanan, nandyan po naman na manalangin po talaga tayo at magpuri sa ating mahal na Panginoong Yesus na nagulat na lamang po ako, andyan na napahinto po ako sa aking pong paglalakad. Alam niyo po mga minamahal, may purpose po palang mahal na Panginoong Yesus. Pag hinto ko po sa akin po, tatawid na po ako sa sana noon, andyan na, pag hinto ko po, andyan na biglang may dumaan na motorcycle sa harapan ko po, sobrang bilis niya po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po sa mga oras na yan, hindi po ako nasagasaan, ako po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. Amen. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoon, year 2019, September po. Nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Alam niyo po mga minamahal, that time, pababa na po yung aming po sasakyan, pababa na po kami, pauwi na po kami sa mga oras na yon. Andyan po na, nagulat na lamang po kami nung hininto po nung driver po yung aming pong sinasakyan. At pag tingin po namin sa harapan po namin, tuloy-tuloy po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo po sa mga oras na yan, akala po namin hihinto na po kaagad yun. Na andyan po na tuloy-tuloy po rin po yung pagragasa ng lupa. At pagtitingin kami sa harapan namin, andyan na, tuloy-tuloy yung landslide. Pagtitingin kami sa kaliwa namin, tuloy-tuloy pa rin po yung landslide. Pagtitingin kami sa kanan namin, andyan po na yung bangin na po agad. Pagtitingin naman po kami sa likuran po namin, alam niyo po mga minamahal, alanganin po kami umatras sa mga oras na yun dahil sunod-sunod po yung sasakyan po na nakasunod po sa amin. Talagang alam niyo po mga minamahal, nung hindi pa po humihinto yung landslide sa mga oras na yun, sobrang nagpanik na po yung mga kaklase ko po dahil po andyan na hindi na nila alam kung anong gagawin po nila. At alanganin din po kaming pababain sa mga oras na yun dahil po andyan na
nagtutumbahan na rin po yung mga poste sa mga oras na yan kasi po sa sobrang lakas ng impact ng landslide, andyan po na yung mga puno, andyan na nagsisitumbahan na rin po. Kasabay po ng pagtumba ng mga puno, andyan po na pati yung poste na dadamay na mga poste ng kuryente, yung mga kable ng kuryente talagang andyan po na nagsisitumbahan na rin po sa aming harapan. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, andyan na, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil tayo tinuruan ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, na andyan na, wag po tayo mag-alala, andyan na, tayo tumawag lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, mga minamahal, andyan na ako po'y naparibuk lamang po sa mga oras na yan ng Hallelujah in Jesus' name. Hanggang sa napagaya na rin po yung mga kaklase ko po na napasabi po sila na in Jesus' name, in Jesus' name. Alam niyo po, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Panginoong Yesus, sa himala ng mahal na Panginoon, after a minute lamang po, 1 minuto lamang po, andyan na, pinahinto po ng mahal na Panginoon yung landslide na yan. Kaya Praise nagpapasalamat the Lord. po ako sa Hallelujah. pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, na after po nang huminto ng landslide na yan, andyan na, bumaba pa rin po kami na, andyan po na, kada tawid po namin, sobrang kapahamakan pa rin po kasi andyan po na yung bawat kislap ng kuryente, kislap ng poste ng kuryente, andyan na nakikita po namin sa harapan. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus. Hindi ko pa alam kung paano po kami nakarating sa safe place, pero ang alam ko lamang po ay pinag-ingatan po kami ng mahal na Panginoong Yesus habang tumatawid po kami sa mga kable ng kuryente na nadadaanan po namin. Kaya nagpapasalamat po ko sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa pag-iingat, at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na patuloy niya po kaming ginagamit po patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang maawit, bagamat hindi man po karapat-dapat, andyan na patuloy na kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Christina Cualquiera na talagang buhay. Amen. Buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Talagang ang ating dakilang Diyos ay patuloy na nag-iingat. Sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal na kung ang sino man ang makasumpong sa ating dakilang Diyos ay magtatamo ng lingap ng Panginoon. Amen. Ang ating beloved kapatid kung ating titignan during that time, nung panahon na yun mga minamahal na siya ay nasa kagipitan at talagang yung landslide mga minamahal na talagang pag yan ay nadaganan ang sasakyan, nagulungan ng mga talagang rumaragasang mga putik, mga bato, punong kahoy, ay talagang matatabunan ang sasakyan at talagang mahuhulog hanggang doon sa bangin. Ngunit ang ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid, talagang naalala niya ang turo ng ating beloved pastor na kung nasa kagipitan ay banggitin lamang ang hallelujah, praise the Lord. Amen. Ganyan kapangyarihan ang salitang yan mga minamahal. Kaya sa ating buhay mga minamahal ay talagang napakahalaga po yan na wag nating dapat kalimutan. Amen. Kung ating titignan talagang sa isang kisap mata talagang sila ay matatabunan at kung sila ay aatras ay nandyan ang kuryente. Ngunit ipinaisip sa ating beloved kapatid ang makapangyarihang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya makapangyarihan ang salitang yan mga minamahal. Imagine mga minamahal kung wala ang ating beloved kapatid doon sa nakasakay doon, maaring lahat ng nandoon talagang sila po ay napahamak. Amen. Kung ating titignan sa ating panahon ngayon mga minamahal, maraming mga kababayan natin na talagang nasawi ang kanilang buhay doon dyan lamang sa may parting Binangunan na Rizal, may
talagang 25 katao na sila ay nalunod doon sa bangka, mga minamahal, na talagang nakakalungkot isipin, mga minamahal, na talagang sila ay nalunod at kaunti lang ang mga nakaligtas. Kaya't sa ating buhay sa panahon ngayon, alam natin ang panahon ngayon, mga minamahal, talagang iba na ang panahon ngayon, kaya't ang ating pag-iingat, doble ang pag-iingat natin, mga minamahal, kaya't napakahalaga na tayo ay talagang patuloy, tayo ay talagang magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil anytime, alam natin, anytime na talagang mangyari ang mga kapahamakan sa ating buhay. Ngunit tayo, mga minamahal, ay patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos dahil atin siyang nasumpungan at ating sinusunod ang kanyang mga salita. Kaya mapalad ang bawat isa. Ating munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother John Kenneth Resuelio, at sundan po siya ng ating beloved sister Abigail Villaros. Praise the Lord, hallelujah. Ating pakinggan ang buhay at pinagpalang patotoo ng ating beloved kapatid, kung paano po siya pinagpala, kung paano po binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangali para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, at sa hindi malilimot ang turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanila pong mga beloved children, hallelujah, at ating pong mga beloved preachers, workers po, hallelujah, nakapiling po natin ngayon na pinangangasiwan po natin beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube po, hallelujah. Magandang madaling araw na po sa ating lahat, hallelujah. Ako pinupupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Mahihiyag ko lamang, hallelujah, mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay, mga minamahal. Ma-share ko lang po, hallelujah, nung ako'y bata po, hallelujah, sa hindi po nakakapakinig na aking patotoo, hallelujah. Nung bata po ako, sobrang sakitin ko po, na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit, hallelujah. Ngunit sa kahabagan po, natin pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy po na pagsama sa akin ng aking beloved Lola dito sa ating banal na gawain. Ang pagiging sakitin ko po yun na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. At pasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Ang aking beloved Father po, hallelujah, siya po ang number one mangusig namin, hallelujah, sa pagdalo dito sa ating banal na gawain, hallelujah. Nandyan bago kami dumalo, sa sari-saring mura ang ibinabato sa amin, hallelujah. Ngunit kami lamang inanampalataya, hallelujah, na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. At sa kabagal lang po natin pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy po na pagdalo dito sa ating banal na gawain. Ngayon po, sila pa po magtatanong kung ihahatid po ba kami, hallelujah, minsan magbibigay pa po ng pamasahe, upang kami makadalo dito sa ating banal na gawain. Kaya't lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At ako rin po pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po na pag-iingat po sa amin, sa aking beloved kuya, sa kanyang pag-drive, hallelujah. At sa akin din po, hallelujah, sa aking, hallelujah, kay mama at papa po, hallelujah, sa buong sambayan namin, sa buong pag-iingat, hallelujah, sa pag-provide ng mga pangangailangan namin sa araw-araw, hallelujah, tunay na hindi kami pinagkukulang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa dakilang kahabagan, hallelujah, na pinagkakaloob niya sa akin, hallelujah, na bagamat hindi man po ako karapat dapat, patuloy niya po akong kinakahabagan, hallelujah, na magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. In praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Palakpakan natin ang buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless you. Sa pinagpalang buhay na patotoo.
Ganyan po magpalang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sa atin mga minamahal, lagi po tayong sumampalataya mga minamahal, sapagkat sa ating dakilang Diyos wala pong imposible mga minamahal. Yung mga kaya niya po, yung mga magagalitin ng mga tao, mga minamahal, yung mga talaga pong kahit kaaway po natin, kahit mga anong klase man niya, mga minamahal na karap po natin mga minamahal, dumarating ang pagsubok po sa atin. Kayang igyan ang kayo nahuhunan ng mahala, Panginoon, maging maamo, mga minamahal. Sapagkat lahat ng bagay, mga minamahal, hawak po ng ating pinakamamahal na ng pag-iisip ng tao, mga minamahal. Yung darating bukas, mga minamahal, hawak niya po lahat ng mga bagay, mga minamahal. Kaya po, mapalad po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Kilala niya po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya din po, mga minamahal, ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit kanyang mga magulang, mga kapatid, mga minamahal, andyan po yung biyaya at habag ng mahal na Panginoon na sila po ay pinagpala ng mahal na Panginoon. Ang kanyang mahal na ina na mayroon po siyang depression, mga minamahal, na nasa iba yung bansa, mga minamahal. Sa kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, ay nulutas din ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Mahirap po kasi yung mga minamahal, yung nalalayo ka sa mahal mo sa buhay, mga minamahal. Talaga po, napakahirap po yun, mga minamahal. Siyempre, naalala mo yung mga mahal mo sa buhay, mga minamahal. Nagkakaroon ka talaga ng depression sa sarili mo, mga minamahal. Malulungkot ka, mga minamahal. Yun po yung napakahirap sa yung mga nag-a-abroad po, mga minamahal. Hindi lang po yung mga mahal nila sa buhay na naiwanan po nila, na nalulungkot po sila. Mga minamahal, lalong-lalo na po yung mga magulang, mga minamahal, na iniwanan po nila yung kanilang mga anak, mga minamahal. Napakahirap po talaga, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, magpasalamat po tayo, mga minamahal, sapagkat mayroon po tayong matatawagan, mga minamahal, mayroon po maglulutos ng ating problema. Mayroong mga aliw po sa ating mga minamahal at gumagawa po ng pamamaraan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alang-alang na rin po sa ating kabubuti, mga minamahal. Sapagkat tayo nga po, mga minamahal, ay anak ng pinakamamahal na Panginoon. Lagi tayong binibigyan ng kagalakan, kapayapaan sa ating puso at isipan. Kaya yung mga problema po natin, mga minamahal, nilulutas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa kabutihan ng mahal na Panginoon, may siya naglilingkod. Andun na rin po, mga minamahal, bilang ganti, mga minamahal, sa kabutihan ng mahal na Panginoon, ay nais po ang kanilang tahanan, na magulong tahanan, mga minamahal. Yung mga karamdaman na yan, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ay pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At bilang ganti nga po, ang ating mahal na kapatid, siya po yung nagpapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya pa akong bumabati sa lahat, sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, paggaluhan at pagsamba, pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganun din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa ating mga beloved workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, Sister Bay, na kanyang katuwang po. Mga minamahal sa inyo po, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Ganon din po sa baguhan ko, mayroon po. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa pangunat po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa live broadcast viewers po natin, mga minamahal, through Facebook live streaming, sa YouTube. Mga minamahal, magandang madaling araw na po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved sister Abigail Villeros po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Romiel Morante. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas na buhay ang ating pinakamamahal po. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpuri, pagsabat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Pingsus po lamang. Amen. At doble Praise the paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie Sadalmeda. At patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo't aral na iniwan po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda children. At sa atin pong beloved pastoral workers, sa atin pong beloved elders, sa inyo pong mga minamahal, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Ako Lord. po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pisus dahil maalala ko lamang po yung paalala ng ating pinakamamahal Pisus sa akin. Andyan na nang sumpungin po ako ng karamdamang UTI, mga minamahal. That day, mga minamahal, Wednesday po, midweek service, mga minamahal, nandito po ako sa ating pastoral house. Andyan na, during congregational singing, mga minamahal, nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan, mga minamahal. Nung una hindi ko po yan pinansin, mga minamahal, dahil sa isip ko talagang mawawala din yan maya-maya, ngunit matapos ang congregational singing, during patutuo, imbis na matanggal po yan, mga minamahal, mas lalo pa pong sumakit yung tiyan na, sumakit po yung tiyan ko, mga minamahal. After choir singing, mga minamahal, talaga nandun na lamang po ako sa aking upuan, mga minamahal. Tinry ko pong pumunta ng CR, ngunit andyan po na hindi nga po ako makaihi, mga minamahal. Hanggang sa sobrang sakit, mga minamahal, andun na lang po, talagang naiiyak na lamang po ako sa aking upuan, mga minamahal. Andun na lamang po ako hanggang talagang tiniis ko na lamang yun, mga minamahal, hanggang sa matapos po ang preaching, mga minamahal, during mass healing, talagang nanalangin po ako sa ating pinakamamahal Pisus. Nagpakumbaba, humingi ng kapatawaran sa lahat po ng aking nawang pagkakasala. Andiyan na kinas out ko po yung karamdaman yun, mga minamahal, at sa unang pagluhod at dalangin ng ating ginagalang minamahal Pastor, mga minamahal, dyan na after ko pong tumalo ng 3 beses, mga minamahal, naramdaman ko instant na nawala po talaga yung sakit na nararamdaman ko. Pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal Pisus. Andyan po yung kagalingan na pinagkalob niya po sa akin, at ako rin po yung nagpupurit. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pisus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother, na bagamat malayo po siya sa amin, andyan yung araw-araw na kalakasan at patnubay niya po, at yung comfort na pinagkakalob niya po lagi sa aming beloved mother. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal Pisus sa patuloy na kalakasan na pinagkakalob niya sa amin, sa aming buong pamilya, sa patuloy na pag-iingat at pagpaprovide po ng aming pangangailangan sa araw-araw, at sa kanyang kahabagan na patuloy na magamit sa kanyang banal ubasan bilang mangawit. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagsabat, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. God bless you, beloved Sister Abigail Villero, sa buhay at pinagpalang patutuo, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa kanyang karamdaman ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal, nagkaroon po siya ng pananakit ng tiyan, mga minamahal. Idaing lang po natin sa mahal na Panginoon, medyo may pagtitis lang po, mga minamahal. Ngunit kung tayo po ay magkukonsentrate, mga minamahal, tayo ay kalugdan ng mahal na Panginoon, yan po ay pagkakalob po ng mahal na Panginoon, yung kagalingan ng ating karamdaman. Ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi siya Diyos na malapit lang, mga minamahal, kundi sa malayo. Kahit sa lugar, naroon po siya, mga minamahal, dahil nga po sinasamba natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa Espiritu at katotohanan, sapagkat kung sasambahin po natin ang mahal na Panginoon sa pamamagitan ng gawa ng kamay ng tao, ay talaga pong hindi po talaga aabot yung mga panalangin natin, mga minamahal, dito sa harapan lang natin. Baka talagang sa harapan natin, hindi tayo mapapakinggan. But siya nga po, mga minamalang Diyos na nagkatawan tao, mga minamahal, na sinasamba natin siya sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Kaya po, yung mga panalangin natin sa ating mga mahal sa buhay, kahit saan po sila naroon, mga minamahal, alam batid na mahal na Panginoon ang lahat na yan, mga minamahal. Kaya ang ating mahal na kapatid sa kanyang mga magulang na sa abroad, mga minamahal, dahil sa maningas na paglilingkod na sa mahal na panggagantihan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yung ginagawa natin na mainit po tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon, yun po yung pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, na hindi po siya liko upang
gantihan niya po mga minamahal yung mabubuti nating gawa. Kaya yung mga panalangin po natin, mga mahal natin sa buhay, sa malayo, o saan man sila, o anumang lupalop, naroon sila mga minamahal, sila po inaabot ng mapagpalang kamay ng ating pinagmamahal. Sila po pinagpapala, iniingatan ng mahal na Panginoon, at yung kanilang mga amo, mga minamahal, ginagawang mabait na mahal na Panginoon. Sapagkat hawak nga po na mahal na Panginoon lahat ng puso ng tao, mga minamahal. Kayang-kaya niya maging ang hayop na mabangis, kayang-kaya niya mga minamahal na kanyang paamuhin ito mga minamahal. Kaya tayo po mga minamahal, yung mga mahal natin sa buhay na sa abroad sila mga minamahal. Halos sila po tayo nagpapatuto dito na binigyan sila ng amo na mababait mga minamahal. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na panimpawang kapayapaan, kagalakan talaga makakamtan natin mga minamahal sa ating pinakamamahal na yung katugunan ng panalangin, mga minamahal sa ating mga karamdaman, mga minamahal. Kaya po, ang tangi po natin magagawa talaga sa panahong ito, mga minamahal, upang tayo maingatan ng mahal na Panginoon at maging tapat siya sa atin, mga minamahal. Yung pong dapat maging tapat din tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat itong pagtitiis natin ito, mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi may tutumbas, mga minamahal, sa mga kabutihan ng mahal na Panginoon, lalo na po naghihintay sa atin, mga minamahal ng Diyos ang kanyang pangako, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya ang tanging magagawa po natin, mga minamahal, magpakainit po tayo sapagkat buhay po ang ating Diyos, mga minamahal. Lahat ng panalangin natin dinidinig ng mahal na Panginoon. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon. Kaya po, kako nga po, ang tanging magagawa natin, maging mainit tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Araw-araw, pupurihin po natin siya ng ating mga labi na lagi po tayo nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Yung pag-iingat, pagliligtas niya, yung mga biyaya, pagpapala na tinatanggap natin sa araw-araw. Lahat gawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pakainit po tayo sapagkat ang panahon po, mga minamahal, talaga pong delikado, mga minamahal. Marami pong namamatay na walang sumasaklulong Diyos sa kanila, mga minamahal. Wala po sila matawagang Diyos na buhay, mga minamahal, nag-iingat, nagliligtas sa kanila. Yung mga nangyayari po ngayon, mga minamahal, hindi po pangkaraniwan, mga minamahal. Kaya po, kung tayo wise, mga minamahal, pakainit po tayo, mga minamahal, upang katapatan ng mahal na Panginoon sa mapanganib sa panahon na ngayon, mga minamahal, tayo po ay ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti po na mahal na Panginoon, ating mahal na kapatid, kinabagan na mahal na Panginoon na siya pinagpapagamit bilang ganti po sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po nakasaad po sa banal na kasulatan po, mga minamahal, yung mga patutuo po natin, mga minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Morante po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Corazon 1. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang Amen. pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ngayon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Unang-una po ang pagtawag po ng mahal na Panginoon po sa akin na ako po ay isa sa mga kinahabagan ng mahal na Panginoon na mapabilang sa ministry pong ito. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus ang pagbabago ng aking buhay na dati-dati nung hindi po ko kilala ang mahal na Panginoon ay nakakagawa ako ng mga
hindi kaaya-ayang magawa sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking magawa ko pong iyon ay ang pagmumura, pagsisinungaling, at napakagulo din po ng aking samahan, ng aking pagsasama po namin, ng aking mahal ko pong asawa. Lagi po kaming nag-aaway at hindi rin din po ako nagpapatalo sa kanya. Talagang nilalabanan ko po siya. At numaabot din po sa punto na talagang nasasaktan ko din po ang aking mahal ko pong asawa. Grabe po noon, nung hindi ko pa po kilala ang mahal na Panginoong Hesus. Ngunit isang araw po, mayroon pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, yung salita ng mahal na Panginoong Hesus po sa akin ay yun po ay aking ako po ay tinulungan na maunawaan ko po ang salita po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Thank you so much. At sa patuloy ko pong pagdalo ay yung aking magawa ko pong iyon po inalis po ng mahal na Panginoon po sa akin. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po ng aking buhay. At ipinapasalamat ko din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus ang mga himala na ipinakita din po ng mahal na Panginoon po sa akin nung wala po akong gagasusin po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Minsan aking naririnig po sa ating mga minamahal na mga kapatid, minamahal na mga ngaral ay kung tayo po ay nasa kagipitan ay tumawag tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Ang Lord. ginawa ko po ay ako po ay nanalangin, nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Iyon po ay talagang umasa po ako sa mahal na Panginoong Hesus na hindi niya po ako pabayaan. Iniyak ko po ito sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Yung aking panalangin ko pong iyon po ay tinugon po ng mahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako po Praise ay the Lord. Thank you so pinagkaluban much, po Lord Jesus. ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus na dati-dati din po nung ako po ay bago-bago lamang din po na dumadalo ay nagiging hadlang din po ang aking trabaho at ang aking mahal ko pong asawa. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, yung mga hadlang ay yun po ay ako po ay tinulungan po ng mahal na Panginoong Hesus upang makapagpatuloy sa aking pagdalo sa gawain ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Amen. Amen po. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Napakabuti ng Diyos sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Isa siya na pinili-tinirang ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kapag kung hindi siya pinili, hinirang ng mahal na Panginoon, napakahirap din po ng buhay niya, mga minamahal. Kaysa isa niyang hanap buhay, mga minamahal, yung kanyang trabaho, mga minamahal. Ngunit dahil nga po, mga minamahal, sa mahal na Panginoon, mga minamahal, yung ating mahal na kapatid na pamahal sa ating mahal na Panginoon, at biyaya na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang unang pag-ibig, mga minamahal. Biro niyo po, iniwanan niya yung kanyang trabaho, mga minamahal. Nag-resign po siya dahil hindi nga po siya makadalo, mga minamahal. Ang ginawa po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, siya po yung nag-resign upang makadalo lamang sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yung asawa niya parang tigri po ito, mga minamahal. Talaga pong kung hindi po totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon, talaga pong na magulo po yung kanilang pamumuhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nabuksan yung kanyang pagkaunaon sa kanyang patutuo, mga minamahal.
una na niyang pagdalo, mga minamahal, binigyan ng pagkaunawa kaagad ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa kanyang banal na salita, mga minamahal, at tumimo po sa kanyang puso't isipan, mga minamahal. Kaya nagawa po ng ating mahal na kapatid, unang pag-ibig niya sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal. At yung pong patutuo niya, mga minamahal, ang sabi niya, mga minamahal, nung tuwangga po siya na pabautismo sa banal na pangalan, siya po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. If any man be in Christ is a new creature, all things pass away, behold, all become new. Ang ating mahal na kapatid, ating manginginom po yan, mga minamahal, laging bakbakan po doon sa kanilang bahay, mga minamahal. Sabi niya po, sinasaktan niya ang kanyang mahal na asawa nung hindi pa po siya nakakilala. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos ng kapayapaan ay sa kanila, mga minamahal, at ang buhay niya ngayon ay payapang-payapa, mga minamahal. Binigyan ng kapayapaan, mga minamahal, nagkasundo po silang kanyang mga mahal sa buhay, tinutugon yung kanilang panalangin sa karamdaman ng kanilang anak, nilulutas yung kanilang mga problema. Yan po, mga minamahal, ay biyaya ng Diyos sa mga naglilingkod sa Kanya. Hindi niya tayo pahihindihan, mga minamahal, sa ating mga panalangin, yung mga desire ng puso po natin, mga minamahal, upang tayo mga galak maglingkod sa mahal na Panginoon. Magpatuloy, mga minamahal. Ingatan tayo araw-araw, mga minamahal. Lagi niyang pinapadama sa ating banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung pinaka-importante po sa atin na lagi po natin madama ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan, yung mga umiibig sa Kanya, mga minamahal, nagsisihanap sa Kanya, mga minamahal, ay gagantihan niya rin po. At yung mga nagsisihanap sa Kanya, siya po yung masusumpungan, mga minamahal. Kaya po ang ating mahal na kapatid, bilang ganti sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay pinagpala, nagpagamit po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dati-rati ang hirap po talaga ng buhay nila ngayon. Ang ating mahal na Panginoon, binigyan ang sasakyan ng ating pinakamamahal na Panginoon na nagagamit niya po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung alam po, minsan nakakalungkot din po, mga minamahal, sa mga kapatid natin na tuwing linggo po, ang dami-dami natin, mga minamahal. Naging baliktad po, mga minamahal. Alam ko yung lahat ng patutuo niyo po, mga minamahal. Lahat po tayo pinagpala, mga minamahal. Lahat ng patutuo natin nung hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon. Wala tayong tahanan, wala tayong sasakyan, naglalakad tayo. May 3 bihis tayo dumadalo, mga minamahal. Ang nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Lahat tayo pinagpala, binigyan ng bahay, binigyan ng sasakyan, mga minamahal. Ngunit ngayon, mga minamahal, naging baliktad po, mga minamahal. Yung pagpapala, yung po yung naging dahilan sa iba po, mga minamahal, na manlupaypay sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yun po yung nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Sa lahat na ginawa ng Diyos sa kabutihan niya, na ginagawa ng mahal na Panginoon, katugunan ng panalangin, lahat binibigay ng mahal na Panginoon, hiniling mo, nagkaroon ka ng trabaho, makapag-upload yung mahal mong anak, mga minamahal. Pagpalain ka sa mga inihiling, binigay ng mahal na Panginoon, pinagpala ka ng lubusan, yung nga lang yung spiritual natin, mga minamahal, yung iba pa orong, mga minamahal. Dapat punong-puno po tayo dito, mga minamahal. Dahil buhay nga po ang Diyos natin, tayo po nagpapatuto, ang Diyos natin ay buhay, tumutugon ng panalangin. Ang gaganda po ng mga patutuo natin, mga minamahal mo, na kapag nakakalungkot po na yung napakalaga, mga minamahal, na ibinibilin sa atin na tayo magpuyat, huwag ng mga tulong sapagkat ang panahon ay malapit na. Ang panahon ay mapanganib. Yun po yun, nagiging malungkot para sa atin, mga minamahal, yung mga kapatid natin. Hindi na po natin, yung iba hindi po natin. Marami po hindi natin nakikita nag-overnight, mga minamahal. Nakakalungkot po na bagay, mga minamahal, sapagkat pinagbabantay tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon para sa ating kaligtasan. Na mapalad po, mga minamahal, yung kanyang mga anak. Kung dumating nga siya, mga minamahal, ganun po yung ating ginagawa. Narito po tayo, mga minamahal. At tayo po, mga minamahal, sigurado po, mga minamahal, na yung po yung tinuro ng ating beloved Honorable Pastor na kung datnan tayo ng mahal na Panginoon, ganun nga ating ginagawa. Lahat tayo, mga minamahal, sama-sama sana, mga minamahal na mararapture, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating mahal na kapatid na naglilingkod. Ibinigay niya ang kanyang buhay, nagpagamit po. Ganyan po kabuting ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal.
Akin tinatawagan na po ang ating beloved Sister Corazon Juan, mga minamahal. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas pagpupuri, paglululhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the At Lord. dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa turo at aral po na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa Almeida family. Sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved, mga kapatiran, maging po sa mga webcast viewers. Magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinapasalamatan ko po na sa malulhating pagdating po na aking mahal na anak. Amen. Galing Praise po the ng Lord. Thank you UAE. so much, Lord Jesus. Andyan po yung paggabay at pag-iingat po na ating pong pinakamamahal na Amen. Panginoon. Siya Praise po ay the Lord so much. pinarating po ng malulhati po. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito taong 1994 po na andyan po yung aking mga karamdaman na dati-dati po. Andyan po yung paninikip po na aking dibdib, pananakit din po na aking ulo, maging po sa aking likod. Sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po na ating pong beloved parents in the Lord. Kinahabagan po ako at Amen. Praise pinagaling the po ako. Andyan po, meron din po akong sakit po na matagal ko po itong tinaglay. Yung sakit ko po na anemia po na simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa. Taglay-taglay ko po yung sakit ko po na anemic po na anemia po na bawal pong magpuyat. Kasi po pag nagpupuyat po ako, andyan po yung panghihina po na aking physical na pangatawan. Noon po, pag inaatake po yung sakit ko po yun, tatakbo na po ako sa doktor na andyan po yung mga gamot na injection. At muli na andyan na naman po ang kalakasan. Subalit, nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito, kinabagan po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na pinagaling po ako na wala po akong ininom po na gamot sa kahabagan Amen. po. Praise the Lord. Thank you so Sa much, patuloy po Jesus. namin pagdalo po sa kanyang mga kalooban po. Ako pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa taong din pong yung 1994 po, nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na napakabait po na ating pong pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Simula po noong 1994 po hanggang sa mga oras pong ito. Andito pa rin po ako inyong sa harapan po na dinugtungan po ng maraming taon po ang aking buhay. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Amen. sa Praise the Lord. mga kagalingan ko po. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po sa pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong mga minamahal mga anak sa kanilang pagtatrabaho. Sa kahabagan po sila po ay pinag-iingatan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise At ako the Lord. pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat hindi po ako karapat-dapat, subalit ako po nirapat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na muli po na binalik po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Malakas ang palakpak buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Bago kami maglingkod, 1995, ating mahal na kapatid, andun po, nakikita ko na po siya nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo doon sa kanyang karamdaman na anemia. Dumala po ito doon sa kanyang patutuo, nagkaroon na po siya ng sign ng leukemia, mga minamahal. Yun po, bawal
Sa doktor po kasi bawal mga minamahal na magpuyat, mga minamahal. Dahil nga po, sa kabagan na mahal na Panginoon, sa paunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, tinamnan po siya ng pananampalataya, mga minamahal. Siya po yung nag-overnight, mga minamahal. Hindi na po siya gumamit ng mga gamot, mga minamahal. Hindi na po siya nagpa-doktor. Siya po yung sumampalataya, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, siya po yung nagpapatuto mula noon hanggang ngayon, mga minamahal, hindi na bumalik yung kanyang karamdaman na wala na pong kagalingan, mga minamahal. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kasi patuloy lang po tayo maglingkod, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan, patuloy tayo maglingkod sa mahal na Panginoon upang hindi na tayo samain, mga minamahal. Kailangan po, kung patuloy tayo naglilingkod, patuloy din ang habag ng mahal na Panginoon, hindi na niya na po ibabalik, mga minamahal, yung ating karamdaman. Basta tayo po, mga minamahal, huwag tumalikod, magpatuloy lamang tayo, mga minamahal. Maraming biyaya po nakalaan sa atin, mga minamahal. Puros kasiyahan, kapayapaan, mga minamahal, katugunan ng mga panalangin, pag-iingat, pagliligtas niya, mga minamahal. Doon sa mga mainit na naglilingkod, mga minamahal, na hindi po nagliliban po, mga minamahal, na wala pong dahilan, mga minamahal. Not kung medyo mabigat po yung dahilan natin, hindi tayo nakadalo, alam po na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Ngunit kung wala pong dahilan, mga minamahal, tinatamad lang po tayo, mga minamahal, naantok tayo, sinusunod natin, ang pita ng laman natin, mga minamahal, hindi po nakalulugod sa mahal na Panginoon yan. Darating po sa atin, mga minamahal, mga paalala po, kabigatan sa buhay natin, walang katugunan ng panalangin, mga minamahal. Kailangan mong mag-ayuno, mga magsakripisyo ng 3 araw o pataas, mga minamahal. Yun po yung makakamtan natin, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Kung tayo po, mga minamahal, ay parang alitap-tap na andap-andap yung paglilingkod natin sa mahal na Panginoon. Katulad po ng Miyerkules, ang inihiling lang po na mahal na Panginoon dyan, mga minamahal, alauna hanggang alas 5, ilang oras lang po yan, mga minamahal. Sa overnight, mga minamahal, ay lalo po tayong lumalakas sa kapangyarihan na mahal na Panginoon, punong-puno ng biyaya, mga minamahal, katugunan ng ating panalangin, ilians natin yung kamay natin sa may karamdaman, gumagaling. Kahit po ating iiwasan yung overnight, mga minamahal. Yung linggo, mga minamahal, yan po, mga minamahal, general worship po natin, mga minamahal. Hanggang alas 9, hanggang alas 4 lang po yan, mga minamahal. Yung napakahabang oras, yung para sa atin, mga minamahal, mo tinihiling ng mahal na Panginoon, para magmana tayo ng kaligtasan buhay na walang hanggang, wag po natin bawasan, mga minamahal. Kaya ngayong awitin po natin kung kailan tayo tumatagal sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, mas lalong tumatamis yung pag-ibig natin, nagiging tapat tayo na hindi nagkukulang, mga minamahal. Habang tayo tumatagal, kasi ang nangyayari po, mga minamahal, ay medyo paurong po, mga minamahal. Totoo po yung sabi ng banal na kasulatan na yung mga nauuna silang mahuli, yung mga nahuhuli silang mauuna, mga minamahal. Yun po yung sinabi ng banal na kasulatan. Mut na sa atin po yun, mga minamahal. Alam natin buhay ang Diyos natin, mga minamahal. Punong-puno ng habag at biyaya, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa atin ang Espiritu ng Diyos, mga minamahal. Siya po yung nagbibigay ng lakas sa atin, mga minamahal. Yung may mga edad na, mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, yung mga dalaga, mga binata, sila po yung manghihina, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, na may Espiritu ng mahal na Panginoon, para tayong mga agila, mga minamahal, na walang umpay, mga minamahal, walang pakot, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, kung mayroon po tayong Espiritu na mahal na Panginoon. Kaya wag po natin pigatin yung banal na Espiritu na anto naman, dahil yan po yung kaligtasan natin hanggang sa katubusan po natin, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal, at samahan po natin ang ating mga beloved children's choir sa kanilang papuring awit, mga minamahal. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalagdag sa lipunan, doon sa syudad na hindi naluluma sa tayo. Napakaganda talaga, napakasaya, ngunit higit ang langit, may buhay tayo
brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, out of the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Palpakan po natin ang ating pinakamamahal na Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, praise Jesus.
Lord. Hallelujah, hallelujah. Kahit ako'y isang bata lamang, sa aking isipan ay may inaasam, nang siya'y aking makilalang lubusan at malaman ng kanyang sa tuwina ay aking dinadalangin na ako'y laging maging masunurin, maging mabait at maibigin sa iyo, Jesus, at sa aking kapwa rin, at sa aking paglaging ako sa iyo'y nilalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso, ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang buhay ko'y iyong pagpalain, aking hiling, lagi kang kapiling. Bawat araw ako'y iyong akayin,
mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at magdilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. At sa aking paglapit, ako sa'yo nilalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at magdilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless the choir. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po bumabati po at nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable evangelist pastor Weldistral Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved honorable pastor. Amen, praise the Lord. At sa buong angkan ng ating beloved honorable pastor, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila po mahal na anak, Sister Vines Neer, at ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ngunit ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihan, manmahal na laging pinagkakalob sa atin ating pinakamamahal na Panginoon na muli niya tayong pinagkatipon, manmahal. At tunay manmahal at patuloy po tayo makinig sa mga bahagi ng pagpapato. Pwede pong ang iba sa ating manmahal talagang galing pa ng trabaho, talagang grabing pagod, manmahal. Ngunit atin pong tiyagain, manmahal, dahil ito yung mga grabing pagpapala natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang tiyagain nating magising. Okay lang minsan paiglip-iglip dahil sa din pagod, minamahal. Ngunit huwag talaga natin tulugan, minamahal, dahil mamimiss natin yung grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ito'y magsisilbi rin talaga ng ating pagkain spiritual, ikalalakas ng ating spiritual, minamahal. Amen, praise the Lord. Palakpakan natin yung pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong ibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Edward Padua. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Avelina Rosario. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglulahati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at nabati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Weldistral Almeida. Ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin mga minamahal na kapatiran, baguhan, manadtian, na ako na po nagpapaabot na po ng magandang gabi na po sa inyong lahat, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na wala po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ang iyong abang lingkod, mga minamahal, ay may karamdamang asma, mga minamahal, na mula pagkabata. Tunay nandiyan po mga minamahal na diyan po nataglay ko na yung karamdaman niya, mga minamahal. Diyan po yung maraming gamot yung ibinibigay sa akin, mga minamahal. Mga iba-ibang gamot ng mga minamahal.
yan po yung walang kagalingan, ngunit yan po mga minamahal na gaano kabuti ang ating pinakamamahal pang Jesus dahil nandiyan po mga minamahal na yung aking beloved Tito Salaman, siya po yung unang nasave sa gawain ito mga minamahal na nandiyan po na wala siyang ginawa po, hindi kami po siniran ng mga mabubuting gawa ng ating pinakamamahal pang Jesus. Tunay po mga minamahal na ito po aming pinangulakan mga minamahal. Kami po'y dumalo dyan po sa dako ng linggayin mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na pagkatapos po ng gawain mga minamahal, yan po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Yan po mga minamahal na wala po akong ginawa mga minamahal, kundi ako po'y nagpabautismo mga minamahal. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal pang Jesus. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo mga minamahal, yung karamdamang asma ko mga minamahal, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the pang Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Yan po mga minamahal na ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yan po yung sa patuloy na pagdalo mga minamahal. Yan po yung pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung trabaho mga minamahal. Hindi ko yan hinanap mga minamahal, kundi yung trabaho po yung naganap sa akin mga minamahal. Wala pa akong ganyan pang minamahal na tunay nga po mga minamahal, yung pagtatapat ay susi ng pagpapala mga minamahal. Pagkat yan po mga minamahal na ako po yung nagtrabaho mga minamahal, yung aking service lang mga minamahal, bike mga minamahal, yung mga minamahal na sa patuloy na pagtatapat. Yan po na pinagkalooban po ako ng motor ng ating pinakamamahal na Pang Jesus. Hallelujah. Yan po minamahal niya. Ako po nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal Pang Jesus mga minamahal. Yan po mga minamahal sa pag-iingat, mga minamahal sa pagpasok ko sa trabaho, mga minamahal, pag-uwi mga minamahal. Yan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal Pang Jesus. Yan din mga minamahal, yung mga himala, mga minamahal, gawa ng ating pinakamamahal Pang Jesus. Yan po yung mga minamahal, ma-share ko lang mga minamahal, yung aking beloved buong family mga minamahal, yan po mga minamahal na sila po'y dumako ng Marikina mga minamahal, yung po nakaarawan po ng Tita Salaman mga minamahal. Tunay nga po na masayang-masaya sila mga minamahal. Nandyan sa kanilang pag-uwi mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung kanilang jeep na sinasakyan mga minamahal, yan po'y umikot po ng 5 beses mga minamahal. Tunay nga po ng mga minamahal na kung yung titignan mga minamahal, para po itong niyuping lata mga minamahal, ngunit gaano kabuti ng ating pinakamamahal Pang Jesus dahil yan po minamahal sa pagbanggit lamang ng katagang. Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal, sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Pang Jesus. Praise the Hallelujah, Lord. thank you Hallelujah, so much. hallelujah. Nandiyan din mga minamahal na yung abang lingkod mga minamahal, ako din po'y nagkaroon ng matinding trangkaso mga minamahal. Yan po na, hindi po yan po mga minamahal na hindi po ako makatayo mga minamahal. Napakahirap mga minamahal pagkat kunting galaw ko lang po mga minamahal, sumasakit yung aking katawan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po yung pinapangaral sa gawain ito, yung pagpapasting mga minamahal. Tunay wala akong ginawa mga minamahal, kundi ako yung nagpasting. Ako po yung dumako dito sa gawain, sa pastoral house mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos ko ng ilang days mga minamahal, tunay nga po yung trangkasong mga minamahal, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Pang Jesus. Yan po yung mga minamahal ko, nagpapasalamat mga minamahal sa yan po minamahal na hindi magkarapat dapat na kung ginagamit bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kung po'y nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal Isus sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit po sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lang po ang pagpupulit, pagpapasalamat, pagdakila, paglulahati ay para lamang sa ating pinakamamahal Pang Isus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Ating beloved Brother Edward Paduas. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos sa ating mahal na kapatid na sa tinanggap niya mga grabe mga pagpapala, mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, grabe ang pag-iingat na gumulong-gulong yung jeep na kailangan sinakyan. Talagang kung tutusin parang uniping daw na lahat naman ng mahal. Ngunit grabe yung protection niya ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga anak. Hallelujah. Nung tayo makakilala minamahal, talagang grabing pag-iingat ang pinangako ng Diyos. Talagang ipinapauna niya ang kanyang mga anghel upang tayo protektahan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay din maging sa mga karamdaman minamahal. Talagang nandyan ang grabing mga kapangyarihan na pinapakita ng ating pinakamamahal na Panginoon para tayo patuloy na manampalataya at magtiwala sa kanyang minamahal na talagang kanyang lagi pinapakilala na walang ibang Diyos na makagagawa ng mga bagay na kanyang ginagawa, kundi ang tanging pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patutungo. Ngunit minamahal, upang natin muna ipagpag yung mga inaantok natin diwa minamahal, minsan mo tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Lakad-lakad, wag umurong, si Jesus ang katulong. Lakad-lakad. Diablo, pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung ibig mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung ibig mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung ibig mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Galak sa Panginoon ay kalakasan. Nagkagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Naglakan, nag-aawitan sa mga iyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako. Babalik dito, ang tayo kukunin ang dadali niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang puso'y nagkagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Nagkagalakan, nag-aawitan sa mga niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako. Babalik dito, upang tayo kukunin at dadali niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, kapamil at pamay. Oh, hallelujah, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mahal, sa pagbabahagi ng buhay ng patotoo at ating na po binibigyan mo pagkakataon sa ating beloved sister Avelina Rosario. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved brother Pedro Rosario. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang ng Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin pong kapatiran dati na baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang hallelujah, praise the Lord. Talagang
kapag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Talagang buong maghapon yan, talagang parang may tumutusok-tusok sa aking ulo. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, ay talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo ay stand pong pinagaling ng Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, dahil sa patuloy na pagdalo yung karamdaman kong sakiti ng ulit, talagang hindi na po sinusumpong. Hallelujah, Praise the Lord. the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil totoo po siya sa buhay, ay sa gawain ito, talagang hallelujah, buhay na Diyos, talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil minsan, yung aking mahal na anak talagang nagtatrabaho po dyan sa Hallelujah, Praise Ordaneta, sa construction. Talagang, Hallelujah, talagang napakabilis nila. Talagang napakabilis yung sinasakyan nilang single na motor. Hallelujah. Ngunit nung talagang nandyan ang sumalpok po sila, single na motor. Hallelujah. Yung aking mahal na anak talagang tumilapon na lamang po sa gilid. Anibukol, gasgas ay wala po siyang natamot. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, dahil, hallelujah, pag yan ay talagang nandyan ang paalala, masakit ang ulo ng aking mahal na apo, magpupuri, magsisisis kami at inililihans po namin ang kanyang pananakit ng ulo. Talagang instant pong pinagaling ng Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Avelina Rosario sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Grabing mga karamdaman niya, minamahal, yung pananakit ng ulo, minamahal. Andun, minamahal, ang grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon sa aksidente sa kanilang anak, minamahal. Maging sa patuloy na pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun, andun, minamahal, talagang tayo dumalangin, magsumamo sa pinakamamahal na Panginoon. Ganyan tayo pinagpala sa lahat ng pinagpala, minamahal. Buhat doon tayo maturuan ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida na manampalataya at magtiwala, minamahal. Andun, minamahal, talaga na tinuruan tayong magtiwala, manampalataya, nandun ang kagalingan, mga pagpapala na patuloy binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo mapalad sa lahat mapalad. Dahil dati manamahal, talagang grabing balisa manamahal. Hindi natin malaman kung anong gagawin, lalo pag may mga ganyan manamahal na talagang karamdaman. Nandun talagang grabing gastusin manamahal. Minsan hindi na malam, lalo na sa ating mga minamahal sa mga medyo mahirap sa buhay. Mga pagkain na nga, medyo nahirapan pa, lalo pa sa paggamot, manamahal. Ngunit tayo mapalad nga sa lahat ng mapalad dahil tayo kinhabagaan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang makakilala sa buong katotohanan, manamahal, na upang talagang nakita natin kung gaano tayo pinag-ingatan lagi ng pinakamamahal na Panginoon. Yan ang mga grabing bonus, manamahal. Ngunit ang pinakamahalaga niyan, hallelujah, tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord.
At ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yun, mga bonus na yun, maging pagbabantay lagi sa atin araw at gabi. Saman tayo. Talagang lagi tayong iniingatan 24 hours. Ang mahal na Panginoon talagang hindi nagpapahinga upang tayo bantayan at ingatan. Ganyan tayo ka-espesyal sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang, sabi ko nga, mapalad tayo sa lahat ng mapalad mo na mahal. Dahil nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Tatay Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Hannah Villaros. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Starda Almeida at ganoon po sa mga di malilimutan na aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linda C. Almeida at ganoon din po sa mga pong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga ibinabot na mga minahal na kapatiran ng paghuhandadihan. Ako po yung nagpapabot ng magandang madaling araw po sa ating pong lahat. Hallelujah. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat po sa mga bagay Diyos. Hallelujah. Buong taon na ginawa sa aking buhay. Magmula po ng aking pong masumpungan ang gawain pong ito sa pamagitan po lamang po ng panunood po sa TV. Hallelujah. Tunay po, nung di pa po kami nakilala sa mga Panginoon Jesus, ay marami akong bisyong hindi kaaya sa harapan ng Panginoon Jesus. Hallelujah. Na aking pong bisyo nung araw na naging pagsuswela. Hallelujah. Paging po sa aking karamdaman. Hallelujah. Tunay po, nung amin pong masumpungan ito sa gawain sa TV, hallelujah. At tama-tama po nangaral po ang ating beloved Pastor Lina C. Almeida sa kanya pong pangaral ng Ebanghilyong kahit tunay po ang akong diyan po kami tumatatag sa aming pong pananampalataya, hallelujah. Tunay po, nung year 99 po noon, araw po ng Linggo, hallelujah, kapag nagayak na magsimba sa Zamboarang Religion, ngunit sa aming pong paglilakad, hallelujah, dahil po malapit lang po sa kami sa bayan, hallelujah, hindi po namin namalaya na aming pong kami po yung napabungad sa ating pong gawain dyan sa may Lokban, hallelujah. At tama-tama po, pagpasok po namin sa ating pong gawain, nag-aawitan po ng joyful. At pagkatapos ng joyful solemn, hallelujah. Sorry po, hallelujah. Hindi ko rin po namalaya na ako po napasabay sa ating pong pag-aawitan ng solemn, hallelujah. Na ang ating mga kapatiran tunay po na galak-galak na po silang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon at kami po'y kinahabaga na mahal Panginoon na mapabilang po sa gawain pong ito. Hallelujah. At patapos mo ng gawain, hallelujah, kami po'y nilipitan ng ating brother John Kakotani kung kami po'y magbabautismo, tunay po. Wala po kong alinlangan na kami po'y nagpabautismo. Tinanggap po mo namin ang bautismo sa tubig sa kapangyarihan ng pinakamamahal na Pang-Isus. Hallelujah. At tunay po pagka-ahon ko sa tubig ay tunay po na maging gulat ko sa aking isipan na ako po'y nagkaroon ng kaginahawaan sa aking puso't isipan. Hallelujah. Kaya pagkatapos po ng bautismo, tunay po
sa sunod na gawain, kami po'y dumalo ng dulong takbisis isang linggo. Hallelujah. Aking hallelujah, yung aking pong mga bisyo, maging sa aking karamdaman, hallelujah, ako po'y binago at pinagaling na balapang Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa balapang Isus. Akin din po pinasalamatan ang Panginoon Isus, hallelujah, sa tunay na aking pagdaray po ng aking tricycle na yan, hallelujah. Talagang andyan po ang pag-iingat na mahal Panginoon Isus, hallelujah. Ako ko'y laging ginagabayan sa aking pagbabihay, hallelujah. At hindi ko rin nakakalimutan ang magpuri sa malapang Isus na aking isasalamatan po yan, hallelujah. Maging sa aking mga anak, hallelujah, talagang tunay po. Hindi po binababayaan sila na malapang Isus sa kanila pong trabaho, hallelujah. Kaya salamat po sa malapang Isus, lahat ng mga biyayang pinagkakalob sa amin, na siya po nagpro-provide lahat ng aking pangangailangan, hallelujah. Na ang malapang Isus talagang hindi po yan po ang mga Panginoong Isus talagang siya po ay mabait, hallelujah. Amen. Praise the Hindi Lord. lang po nagbabait, kundi nagsusubaybay sa aking mga anak, hallelujah. Maging sa aking apo na siya po ay iniingatan nung nakaraan pagpasok sa eskwela. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malapang Isus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin, pagpapala, hallelujah, pagpapalang pinansyal, pisikal, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamakalabang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Pedro Rosario sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang ating mahal na kapatid tunay dati talagang marami rin bisyo manamahal. Tunay nga manamahal ang bisyo talagang pag natanggal sa isang tao talagang laking ginhawa maging buong sambahayan. Dahil tunay pa minamahal talagang napakahirap kapag lalo na ang punong sambahay, minamahal punong-puno ng bisyo. Nandyan na lahat na talagang maging mga budget minamahal, talagang napapahamak minamahal. Talagang kapag ganyan minamahal talagang pinagpalan minamahal, natanggal ang bisyo, maging mga karamdaman pa minamahal, napakalaking bonus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging grabing pag-iingat, talagang napakarami natin talagang dapat pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil tunay po ang ating pinakamamahal na Panginoon, buhat ng ating siya makilala talagang hindi nagsasawang magpalang ating dakilang Diyos. Talagang sa araw-araw nating mga buhay, bagamat minsan talagang tayo nagkukulang, minamahal, ngunit ang ating Diyos kailanman ay hindi nagkulang magpala sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy siya nagpapaalala, patuloy na nagpapala. Talagang ganyan tayo pinagpala sa gawain ito, minamahal. Talagang nandun, minamahal, talagang lahat pinoprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon at talagang hindi siya nagkukulang sa lahat ng ating pangangailangan. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patutuo at ating na po binibigyan mo pagkakataon sa ating beloved sister Hannah Villaruz. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na precious po lamang. Amen. Dobleng paggalang rin po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga di malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay nagpaabot ng pagbati sa kanilang beloved Almeida family, sa ating rin pong beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga beloved minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginito ang pagkakataon na aking mapasalamatan ang kanyang kabutihan na ginagawa po sa amin pong pang-araw-araw na pamumuhay.
Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng blessing sa amin sa pang-araw-araw at sa pagpo-provide po ng aming daily needs. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay niya rin po sa aming beloved mother na nasa ibang bansa. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkadyan po na yung aming beloved mother na nasa ibang bansa dyan po, kahit na nandyan po sa ibang bansa ay dyan po yung pag-iingat at paggabay po ng ating pong minamahal na Panginoong Sus. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong magkakapatid. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong paggabay sa aming pamilya at sa ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi man po karapat-dapat andyan po na kanyang kinakabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved Sister Hannah Villaros. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay may namahal talagang maging sa panalangin. Bagamat nandito ang mga loved ones manamahal, nasa abroad, talagang walang distansya sa panalangin upang tugunin ng pinakamamahal na Panginoon minamahal. Ayon nga po sa patutuo ng kanilang ibang kapatid minamahal, na duminamahal yung kanilang mother na nagtatrabaho sa abroad, na buong sambahayan nung kanilang pinagtatrabaho minamahal, nagkaroon ng COVID minamahal. Tanong doon na talagang siya pa nag-alaga sa mga amo niya naman mahal na buong sambahayan nila talagang nagkaroon ng COVID. Ngunit ang kanilang mahal na ina, pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan magprotect ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po sa ating mga loved ones, minamahal na nandito na naglilingkod. Ganon talaga minamahal. Talagang walang distansya sa panalangin sa mga tunay na Kristiyano na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa mga loved ones na patuloy pinapanalangin talagang ito'y kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoon at maging sa lahat ng pangailangan ng kanyang mga anak at talagang patuloy na nagpo-provide ang ating pinakamamahal na Panginoon, kailanman talagang hindi nagpapabaya. Dahil pangako na ng mahal na Panginoon, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal. Amen. Praise the Lord. Medyo inaantok na naman yung iba na mahal. Minsan pa ho tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig lahat ng pagsamo ko.
anak na labis mong minahal. Kaya nangawin ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Palapang walang tignan kamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At manatili ulit ang gising manamahal. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister, Aslyn de los Santos. Amen, praise the Lord. First of all, po ang pinamangataas na pagpupuri, paglulati, patakila sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Dobring pagkain, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Dave Stada Almeida, at ganun din po sa mga ating malimutang aral turo ng ating Beloved System Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa buong Beloved Almeida family, Beloved Elders, Beloved Pastoral Worker, sa inyong po minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuring pasalamat sa ating pinakalpang Isus dahil ako'y nabigyang muli ng pagkakataon upang ipahayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakalpang Isus. Way back March 21 na po yung ng karasang trangkaso. 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa. Niya po na nangilo nang nangihina po. Niya po na ako'y na-desisyon na magpaila po sa manghilak ko. May pila ba o wala yung aking libot minamahal. Nandiyan po na pagkatapos po ng panghilot na minamahal. Niya po na may pilay po yung aking likod minamahal. Wala pa rin pong kagalingan. Nandiyan pa rin po yung lagnat minamahal. Sabi ko sa sarili ko, niya po na, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko to dahil gusto ng pinakapang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo. Nandiyan po na April 4, 2021, supper po yan. Ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakapang Isus. Niya po na after preaching in Lians, yung aking trangkaso na 10 days, istampong pinagaling ng pinakamamahal Praise the pang Lord. Isus. Hallelujah. At ako din po ay napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakamamahal pang Thank you Isus. so much, Po na, Lord Jesus. hindi lang po diyang minamahal niya po na sa patuloy ko pong pagdalo ng 3 times a week niya po na yung aking trangkaso na 10 days ay ginawa lang po na isang araw na lang pong minamahal niya po na labas-labas kayong pinasalamatan sa ating pinakalpang Isus niya po na pagkatapos ng isang araw niya po na ay pinagaling ang kagad ng isang araw minamahal labas-labas kayong pinapasalamatan sa ating pinakalpang Isus dahil sa ginawang kagalingan, pagkabay, paghingan niya po na niya po na makapangyarihan ang ating pinakapang Isus na mabuting niya po na kalakasan, niya po na ako napupuri na pasalamat sa ating pinakapang Isus na pagka-provide ng aming pangalangan araw-araw, pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Niya po na lubos-lubos kayo pinapasalamatan sa ating pinakapang Isus dahil hindi kami pinapabayaan ang ganin din po sa aking pag-aaral. Kaya hanggang dito lang pong lanang kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal pang Isus lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakalaga po, mga minamahal ng pagdalo, mga minamahal ng 3 times a week, mga minamahal. Amen. Sabi natin pong beloved kapatid, sa po mga minamahal yung dati-rati, yung trangkaso niya ay naabot ng 10 days, mga minamahal. Ngayon, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, amen. Kapag siya po ay dinatnan ng karamdaman, trangkaso, sabi po niya, mga minamahal, isang araw lang, parang nagdahilan lang po, mga minamahal. Bakit mga minamahal? Amen. At tayo ay nagsisisi, nagpapakumbaba sa harap daw ng ating pong pinakamamahal na Jesus.
Lalong-lalo na kung tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? Yung ating mga karamdaman, talsik lahat yan sa pangalan ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Sabi natin, beloved kapatid, pagkatapos din po ng bautismo sa tubig, sa pangalan natin pong pinakamamalaking Jesus, yung kanyang pilay sa likod, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kailangan ikilos-kilos po natin yung ating mga katawan, mga minamahal. Amen? Yung ating mga kamay, talagang ipalakpak din po natin, mga minamahal, sapagkat ngayon po malamig, talagang masarap matulog, mga minamahal. Amen? So, sabi nga po, hindi po tayo naparito upang matulog, mga minamahal. Amen? Tayo po ay naparito, mga minamahal, upang purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen? At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen? Akin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nakuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin din pong ipinapabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, time prophet of a loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved order preacher, sa kanila pong beloved daughters, sa ating pong mga beloved viewers. Amen. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung tayo po ay naantok, mga minamahal, tayo lamang po ay pumunta sa may likuran, tayo po ay tumalon-talon, mga minamahal. Amen. Napakalaga po natin pong mapakinggan ang lahat ng mga patotoo. Amen. Mga pagpapala galing sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Na nais pong mag-alay, mapapuring awitin, makipag-ugnayan lamang po tayo sa ating pong mga minamahal. Amen. Sa ating mga beloved instrumentalists at handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal. Amen. Malaga po na malapatan ng tamang tono, mga minamahal, tempo, ang ating mga papuring awitin. Amen. Kailangan nasa maayos po, mga minamahal. Amen. Ang Diyos ay Diyos ng kaayusan. Amen. Kailangan maayos po, mga minamahal. Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus at tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Ashley de los Santos, atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Peddy Castillo. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po'y nagpabaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagal na Pastor Wildy Estrada Almeida. We will always remember the blessed teachings and memories of our dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganun din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong mga beloved pastoral workers na kapiling po natin ngayon. Bumabati po ako ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginintong pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang pasalamatan ko po siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpaprovide niya po ng aming pangangailangan sa bawat araw na kahit hindi po namin ito hinihiling, ipinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking magulang sa kanila pong pagtatrabaho at nagpapasalamat po ako sa pagbibigay ng At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa bawat araw at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon
sa pag-iingat niyo po sa amin na para po pumunta sa banal na gawain. At nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon kahit hindi man po karapat dapat. Kinakahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon upang magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat po ng paglulahati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Ashley de los Santos. Amen. Maraming paraan upang ating pong maipabot ang ating pong taus-pusong pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong sa pamagitan po, mga minamahal, isa na po ang pagpapatutuo. Amen. Ang ipapahayag po natin ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na ginawa po sa atin. Amen. I-share po natin yan, mga minamahal. Amen. At pamamagitan din po ng mga pagpupuri, mga minamahal. Amen. Ating napapasalamatan, amen, ang ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin, amen. Sa atin sinasabi po mga minamahal, amen, ng banal na kasulatan, kailangan dapat tayo lagi magpasalamat, amen. Ano man dumating sa ating mga buhay, amen. Hindi lamang sa pamamagitan mga minamahal, amen, ng mga pagpapala, amen. Hindi lamang po sa tuwing tayo po ay nasa kagalakan, nasa kapayapaan, nasa pagpapala, doon lamang tayo magpapasalamat, mga minamahal. Amen? Lahat ng bagay, ipagpasalamat po natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging sa mga pagsubok, mga minamahal. Amen? Sa mga dumarating na mabibigat na mga pagsubok, pasasalamatan din po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Pumalagpag po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakanda na po ating pong beloved brother Pedi Castillo, atin na pong ipinagkakalob ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Nicole Rivera. Praise the Lord. Amen. Pastor po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa ating di malilimutang mga aral at turo na ating beloved Assistant Pastora Lina C. Almeida at ganoon din po sa ating beloved buong Almeida Family Children at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo po mga minamahal na kapatiran po ay napapabot na mapagpalang madaling araw na po mga minahal. Praise the Lord. Nakilala ko pang magpapato sa aking sa aking buhay. Nakilala ko pang pinakamamahal na ang ministeryong ito dito po ang Diyos na buhay na naninirahan dito. Dito po ako binago, dito ako po pinagpala, nakilala ko sa FB, pa social media nang po ay nakikinig ng mga makalangit ng awitin, ay may nag-share, kaya dumaan po sa page ko na ang ministry ng Jesus Miracle Crusade, kaya nakilala ko po at napakinggan ko mga congregation na mga patutuo, mga lahat po, mga papuri, pati mga aral na tinuro ni sa anong dalangin niya ginagalang na pastor Wildy Estrada Almeida, ating minamahal na pastor na end time of prophet, the loving of God. Dahil dito po ay lumakas po ang aking
pananampalataya sa pakikinig din na sa Bangil ng kaligtasan sa banal na kasulatan. At dati po kasi na way back 2018 na December, nang wala pa akong COVID, ay naghimala po ang mahal na Panginoon na nakilala na nang po ay nakasakit po ako noon ng 2018 na nakasakit po ako ay ng trangkaso. Naghimala ang mahal na Panginoon na ang lagi ko pang pagsishare na ng langit at impyerno at na patungkol sa banal na kasulatan, ay nakita ko mahal na Panginoon sa bilog na puting buwan na ang ulo niya nakita ko, tapos may kasamang mga stars tila na nahuhulog, at ito tinuturo niya ako na umalis ako sa pagsisilpon ko dahil ako po ay nagsisilpon. Binalikan ko yung silpon dahil nga po ay bigla na lang lumitaw na yung cellphone ko, ay lumitaw yung Biblia namin dun sa likod, na bigla na lang lumitaw dun na nasa dulo ng si aking cellphone. Kaya po may malapigan, tapos bigla nabulag yung mata ko na hindi ko halos maibuka yung mata ko, hindi ko maimulat. Tapos, hindi po ako nakakain. Hindi ko alam po pag mga 3 araw po siguro hindi ko nakakain. Ayaw ko yung pumayat. Tapos, bago po yun, dinala po ako sa center sa BMU, sa Virginia Milagros Hospital sa San Carlos. Tapos, nilipat din. Tapos, ayaw ko doon, nilipat na naman ako doon sa BGH. Pumunta kami sa BGH sa Baguio General Hospital. Pabalik-balik po kami doon na sa Kabagan. Mahal na Panginoon, wala nang nangyayari, pabalik-balik din na naman yung sakit ko. Kaya, dito po ako, gumaling sa Jesus Miracle Crusade. Hindi na po bumabalik-balik yung mga sakit ko. Kaya po, nagpapasalamat, pinupuri ko ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng papuri, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito lamang po. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother, Pedro Castillo, sa kanyang pinagpala at buhay na kadodong. Amen. Huwag tayo nagkukulang, mga minamahal. Amen. Nandiyan ang paalala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At talagang pag tayo mahal na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Meron tayong mga pagkakamali, meron tayong mga hindi nagagawa, mga minamahal, amen. Nakalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Tayo po ay pinapaalalahanan, amen. Napakabait ng ating pong pinakamamalaking Jesus, amen. Kapag tayo pinapaalalahanan, ibig sabihin, mahal na mahal tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po muna tumayo, mga minamahal. Tayo po'y magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Lay your hand, mighty Lord, on the waves. Lay your wonderful hand on the fairway. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me.
of me. Dadyan, kailangan mo sa akin. Ako'y iyong malipay. Ang lahat ng kasama ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa amin. Ikaw ay sabahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo kita. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo pinahal, kaya nangarit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa amin. Ikaw ay sabahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y kita. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. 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 Oh, glory, hallelujah, it's a glory King. Jesus Christ is the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's a glory King. Jesus Christ, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to play far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. And I rejoice, everybody rejoice, and be glad in hallelujah. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya at tuwing siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya at tuwing siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya, tayo'y masaya, tayo'y masaya at tuwing siya. Ito ang
po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po ang ating pong beloved sister Nicole Rivera, atin na pong ipinagkakalbang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Pong pinakamataas na pupuri, paglulahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dabing paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Almeda sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa beloved Almeda family at sa pastoral worker at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa Panginoon Jesus sa ganito ang pagkakataon upang siya ay aking mapasalamatan. Puri at pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw at sa pag-provide ng aming pangangailangan sa bawat araw at sa pagbibigay po ng knowledge and understanding sa aking pag-aaral. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbibigay sa pagpapalang physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Bago po kami magtapos, kami pa mag-alay na makalangin namin. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus.
maranasan. Susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. Kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Nicole Libera sa kanyang pinagpala. Amen. Buhay na patutuo at papuring awitin alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Mga minamahal,
kakaunti na lamang po, mga minamahal. Sa mga hindi pa po nakapagpatuto, nakapagpasalamat, sa ating pong pinakamamalaping Diyos, magpalista po tayo, mga minamahal. Amen? Sapagkat medyo mahaba pa po yung ating pong oras, mga minamahal, at apat na lamang po, mga minamahal, ang natitira po dito po, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamalaping Diyos. Pagpapala po yan, mga minamahal. Amen? Ang tayo po ay makapagpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Diyos. At tayo na magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino at sundan po ng ating pong beloved sister Trixan Bigaong. Praise the Lord. Praise God. Bago ko lang na pinakawatas sa papuri, paglati, pagdadakila, isa ating pinakamamalaping sus, ang dawal na, kalang po sa Pastor Willie Stradalmeda, sa mga pag-alala, inuunturuting ginagalang sa Pastor Linas Milita Empress and whole family of Almeida children at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Empress God at sa lahat po mga minamahal na nakantabay po, nanonood po ngayon ng ating webcast page mga minamahal, maging sa YouTube, sa Facebook page mga minamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa iba yung dagan Empress God na yan po mga minamahal nanonood Empress God. Magandang oras po yan at magandang madaling araw na po sa mga oras sa minamahal. Puri ng ating pinakamamalapang si Praise God. Mapasalamatan ko lang maminamahal, way back maminamahal, nang di pa po na-save sa balang gawain itong Praise God. Ko po isang alipin, maminamahal ng yung pinagbabawal na gamot sa morang edad ko noon, maminamahal, na elementary pa lang, grade 5, maminamahal, na natutunan po kong mag-intake ng pagmamariwana, na talagang doon nag-start yung aking nasira yung aking buhay. Natutunan ko maminamahal ang magnakaw sa aking mga loved ones, maminamahal, hanggang sa nawalan na po sila ng tiwala sa akin, Praise God, na talagang ang mga naging kaibigan ko ay talagang akala ko doon ako magbabago, maminamahal, dahil sumali rin po ako sa fraternity, maminamahal, na talagang akala ko doon ako magbabago, maminamahal. Ngunit bigo ang iyong abang lingkod, Praise God. Hanggang dumating sa maminamahal ang pagkakataon, maminamahal, na mayroon pong isang gamitin ang ating pinakamamalaping sus, naging classmate ko, maminamahal, nung high school. Praise God. Nandoon, maminamahal, mayroon po tayong banal na gawain sa dako po ng National High School, maminamahal, sa Lingayen, maminamahal. At doon yung abang lingkod, maminamahal, ay sa himala ng ating pinakamalaping sus, Praise God, ko po maminamahal ay na-save, na talagang grabe ma-appreciate na nasaksiyan ko maminal yung banal gawain ito ay kakaiba, maminamahal, dahil yung abang lingkod nung bago po ako mag-start sa banal na gawain, na bago ako mag-save, maminamahal, na talagang halipin po ko ng mga bisyo, maminamahal, na saga ng akin hindi ko kayang alisin, maminamahal, lalo na maminal yung pagmamariwana, pag-iinom ng alak, maminamahal, na talagang doon, maminamahal, nag-start yung nasira yung aking buhay, maminamahal. Pero nung ako'y ma-save na sa balang gawain ito at nabutis man sa tubig sa pangalan natin pinakamamalapay si Praise God, doon po maminamahal. Inalis-alis ng ating pinakamalas lahat. Praise God. At talagang maminamahal yung nawalang tiwala ng aking mga loved ones dahil pinagnanakawan ko po sila, maminamahal, na talagang bagamat hindi ako naging masama sa mga kapitbahay namin, Praise God. Pero yung aking mismong loved ones, maminamahal, talagang meron po akong isang kamag-anak na isang sundalo, maminamahal, sabi ng chewing ko, kasi chewing ko ay maminamahal, kung hindi lang kita kamag-anak, matagal ko nang itinuwid yung paa mo. Ibig sabihin, maminamahal, kikitilin yung aking buhay, Praise God. Pero maminamahal, nung ako'y ma-save sa banal na gawain ito, maminamahal, nung una, talagang grabing pag-uusig, grabing talagang paninira, maminamahal. Sabi nga nila, maminamahal, Praise God, yung banal na gawain natin ay isang kulto, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, nagkamali sila. Praise God, hinayaan ko lang sila, maminamahal, yung banglingkod, di pa ako nagpa-apekto sa bagay na yun, maminamahal. Bagkus, nagpatuloy yung banglingkod, dumalo po ako ng dumalo, maminamahal, hanggang sa masaksihan ko po yung banal na gawain ito, Praise God, na sabi ko nga, maminamahal, lahat ng tumatayo rito sa dito may yung pagpapahayag ng mabuhay na ito, sabi ko, mga nabayaran natin dahil tatamis ng kanilang mga sinasabi, maminamahal. Ngunit nagkamali o bang lingkod, maminamahal. Ang totoo pala, maminamahal, ang Diyos dito ay buhay. Praise God, at nagbabago ng buhay, maminamahal. At doon, maminamahal, napatunayan ko mismong sa aking buhay. Praise God.
Ako po, maminahal ay binago ng ating pinakamamalap si Praise. Salamat sa ating Praise the Lord. pinakamamalap ay Jesus, Praise God. At pinupuri ko rin ang pinakamamalap ay Praise God. Lalo na maminamahal yung aking mga loved ones na unti-unting nagsibalikan yung kanilang pagtitiwala sa akin. Salamat sa ating pinakamamalap ay Praise God. At purihin ang ating pinakamamalap ay Jesus sa lahat mga minamahal ng mga pagpapala, maminamahal na pinagkakalob ng ating pinakamamalap si Praise God na hindi na natin mabilang maminamahal sa lahat ng mga dumarating ng mga pagpapala, maminamahal. Sabi ko nga, maminamahal, magtapat ka lang sa ating pinakamamalap ay Jesus, yung mga pagpapala na hindi mo na expected, katulad maminamahal, yung aming tinitirahan, maminamahal. Hindi ko naman pinanalangin niya na sabi ko, maminamahal, ay palitan ng ating pinakamalap ay si Praise God. Dahil yung aming dating bahay ay isang kubo-kubo lang, maminamahal, na talagang pag umulan, katulad ngayon, tagulan, maminamahal, uulan din sa loob, maminamahal. Hanap ka na lang ng pwesto mo saan ka komportable na makatulog. Praise God. Na talagang ganun, maminamahal, doon po paikot-ikot yung buhay namin. Hanggang sa aking stepfather, maminamahal, ay talagang napag-graduate niya lahat, maminamahal. Ang about the electricity, maminamahal. Parang, yung kwan, maminamahal, meron po siyang award, maminamahal na parang valedictorian siya sa about electricity, maminamahal. Meron siyang award, maminamahal. Pero maminamahal, kahit may award ka, kung sabi nga, wala sa iyong pagpapala ng ating pinakamalapay, ay mahirap kang tanggapin sa mga trabaho, maminamahal na pinapasukan mo, maminamahal. Praise God. Pero maminamahal, nung bang lingkod ay naglingkod sa banal gawain ng itong banal gawain ng Jesus Miracle International Ministry, simula noon, maminamahal, ang pagpapala ang lumapit sa iyong abang likod. Praise God. Yung aking stepfather na hindi matanggap-tanggap ng mga trabaho, maminamahal, mismong ang trabaho ang naghanap sa aking stepfather. Salamat sa ating pinakamalap si Praise God. At doon na nag-start, maminamahal, na pagpalahin ng maminamahal abang lingkod. Praise God. Yung dati-rati maminamahal na kubo-kubo, maminamahal, na talagang sira-sira, maminamahal. At yung abang lingkod ay nagnanakaw ako, maminamahal, ng mga billboard. Dahil mas maganda na yung pinapatuto natin yung katotohanan. Praise God. Nandun, maminamahal, na talagang nahuli pa yung abang lingkod, maminamahal, ng mga tanod, praise God. Tapos yung may-ari, maminamahal, ng mga billboard, maminamahal. Sabi nila sa akin kasi may-ari nun yung Digital, maminamahal, yung isang malaking company ng telecom, maminamahal. Sabi sa akin ay sinisira mo yung aming tarp, muntik akong ikulong, maminamahal. Praise God. Alam niyo, maminamahal, di sabi ko, pumunta kayo sa bahay, kaya ako sinasat-sat yung tarp nila, kaya ako pinupunit yun. Dahil pinantatakip namin dun sa aming barong-barong, yung bahay namin, praise God. Nung nakita nila, maminamahal, sabi na may mga pinaglumaan kami, magsabi ka lang sa amin. Di madali sabi, maminamahal, yung ibang lingkod, hindi pa ako nakulong, maminamahal, bagkus naawa sila, praise God. Doon, maminamahal, yung barong-barong at yung mga tagpi-tagpi na bahay na yun, pinalitan ng ating pinakamalas na bato. Salamat sa ating pinakamalas. Praise God. Nakala ko, maminamahal, hanggang doon na lang yung pagpapala ng ating pinakamalas. Comfortable na kami, maminamahal, na talagang sabi ko, hindi na kami naulan. Makatulog ka na ng maayos, si Praise God. Malayo ka pa sa baha dahil mataas na yung ginawa naming bahay, Praise God. Ang baha nasa labas na lang, maminamahal, na talagang hanggang sa ngayon, pag pumunta ka doon ay hanggang sa bewang, maminamahal. Pero yung sa bahay, salamat sa ating pinakamalapit, Praise God. Komportable na kami, maminamahal, pero hindi pa doon natutuwa ang ating pinakamalapit, Praise God. Bagkus, maminamahal, yung aming bungalow na bahay, ginawang second floor ng ating pinakamalapit. Salamat sa ating pinakamalapit, maminamahal, magtapat ka lang sa ating pinakamalapit. Lagi kang humiling, maminamahal na mapagpapala, Praise God. At kung ito'y kalooban, ipagkakaloob ng ating pinakamalapit. Lahat nga po rin pasalamat ay sa ating pinakamalapit, Praise God. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Jan Aquino sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang tao mong minamahal, amen, kung walang Kristo sa puso mong minamahal, ano mang gawin, amen, gustong magbago, hindi kayang baguhin ang sarili. Amen? Sapagkat ang ating pong pinakamamahal na Panginoon lamang po, amen, ang may kapangyarihang bumako sa isang tao, mga minamahal. Amen? Ating beloved kapatid, sabi niya nga po, mga minamahal, amen, pinagnanakawan niya kanyang mga loved ones, mga minamahal. Binantaan pa siya, sabi po, kung hindi lang kita kamag-anak, matagal nang pumantay ang kanyang paa. Ibig sabihin, matagal na pala siyang dapat tinodas, mga minamahal. Subalit,
sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Bakit hindi nangyari? Dahil may layunin po pala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Na hanggang sa mga oras na ito, patuloy na pinag-iingatan ating beloved kapatid. Bakit, mga minamahal? Gagamitin pala siya, mga minamahal. Amen? Ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito sa kanyang banal na ubasan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nga po, mga minamahal, huwag lang pabayaan ang ating pong paglilingkod, mga minamahal. Amen? Huwag lang nating pabayaan, mga minamahal. Amen? Ang ating pong mga pagdalo, ang ating pong ang ating kaligtasan, kung atin po itong ipagtatrabaho na may takot at panginginig, mga minamahal. Amen? Kung anuman ang sitwasyon meron tayo ngayon, mga minamahal, hindi mananatili yan, mga minamahal. Amen? Magiging temporary lamang po yan, mga minamahal. Amen? Kung tayo man, mga minamahal, walang tahanan, amen? Wala tayong mga sasakyang magamit patungo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Patuloy lamang po tayo, mga minamahal. Amen? Magtapat sa ating pong paglilingkod, mga minamahal. Amen? Huwag manghinawa. Sabi nga po, huwag mga pagod sa paggawa ng mabuti. Amen? Sapagkat sa kapanahunan, darating din ang timetable ng ating dakilang Diyos. Amen. Na kalooban mismo ng ating dakilang Diyos. Sa kalooban, sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Amen. Kailangan lang nating maghintay. Amen. Kailangan lang nating maghintay, mga minamahal. Huwag po tayong magmadali, mga minamahal. Amen. Yung iba, nagmamadali, mga minamahal, tumataya sa loto. Bawal po tayong tumaya sa loto, mga minamahal. Amen. Yung iba, nagsusugal, tumatayo sa wedding, baka ito ang gamitin ng ating dakilang Diyos. Ginagawa nilang biro, mga minamahal. Amen? Hindi na po tayo pwedeng tumaya sa wedding. Hindi na po tayo pwedeng magsugal. Sa Diyos na lamang tayo aasa. Amen? Sapagkat ang mahal na Panginoon, kapag kumilos ang ating dakilang Diyos, ultimo anghel niya, mga minamahal. Amen? Gagamitin niya upang ibigay ang pagpapala sa bawat isa sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kailangan malakas po tayo pumalakpak, mga minamahal. Amen? Kung hindi po tayo malakas pumalakpak, hindi lalayas yung mga demonyo ng karamdaman, hindi lalayas yung mga problema natin, mga minamahal. Amen? Kung tayo po'y punong-puno ng problema, amen, nang tayo umalis sa bahay, pagpunta natin dito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, lulutay-lutay po tayo, nanghihina sa pagpupuri. Mga minamahal, hindi natin maipalakpak ang ating mga kamay, hindi tayo makasigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Yung mga problema natin, hindi yan aalis. Nakakapit pa rin yan sa atin, mga minamahal. Amen. Kaya dapat malakas po tayo pumalakpak, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na batotoo. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Trician Bigaong, amen. At sundan po ng ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit pagluluwalhati ang inuuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Ako Lord. po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Liancy Almeda. Ganun din po sa buong Almeda children, sa ating pong mga beloved workers at sa ating pong mga beloved elders. Sa inyo pong mga beloved kapatiran, ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating Praise lahat. the Lord. Muli, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ganito ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Tunay nga po, una sa higit sa lahat, ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kahabagan na patuloy na ipinagkakatiwala ang kaisa-isang buhay na ito sa inyong balingkod. Tunay nga po na maalala ko lamang po, dati-rati, bata pa lamang po ako, nang sumpungin na po ako ng karamdamang asma. Tunay nga po na pinahirapan po ako ng karamdaman ko pong yan na dumarating po sa punto na nagiging violet, nangingitim na po yung bibig ko, pati po yung mga kuko ko po dahil po sa kakulangan ng oxygen. Tunay nga po na
lahat na rin po ng pinatik sa akin na gamot ng mga doktor na nilapitan namin. Tunay nga po na ininom ko na rin po yan, mga nebulizer. Ngunit tunay nga po na pansamantala lamang pong kaginhawaan yung nadarama ko. Tunay nga po na sa murang edad ko po na yan, tunay nga po hindi na po, minsan po hindi po makayanan na aking katawan. Tunay nga po dumating din po sa punto na hindi ko po namamalayan na sa aking pagtulog po pala ay inaatake na po ako ng asthma. Tunay nga po na pagkagising ko na, tunay nga po andyan na hindi na po talaga ako makahinga. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil buhay at tunay siya sa ating buhay. Tunay nga po na nang malaman po namin na may gawain po pala ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa dako ng San Carlos City. Tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa congregation ito. Tunay nga po na hindi po kami nag-atubiling, subukan lamang po ng isang beses. Andyan sa isang beses, sa unang beses na aming pagdalo, andyan yung tumitingin-tingin lamang po ako sa mga kapatid na nagpupuri, nakaupo lamang sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung unang beses na yan, mabautismahan sa tubig sa banal na pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi ko rin po namamalayan na sa bawat pagdalo po pala namin, tunay nga po sa unang dalangin ng ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, tunay nga po na isa rin po ang ibang lingkod na tunay nga po ang pinagkalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng tunay na panghabang buhay na kagalingan na tunay nga po na yung asma na yan, tunay nga po inalis na po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po sa bawat pagdalo po pala namin yan, unti-unti na pong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko pong asma. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy pong alalahanin ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kamangha-mangha niya pong ginawa sa buhay ng aking beloved mother. Tunay nga po na ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast. Tunay nga po na andyan na kinailangan na po itong operahan dahil kung hindi man po ito operahan, maaari po itong mabulok at maaaring ito yung maging sanhin ng kanyang kamatayan. Ngunit kami patuloy na ng palasaya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi niya po kami bibiguin. Tunay nga po na a week before ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni aking beloved father na muli magsagawa ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po na para po malaman kung aling part, kung paano po ang gagawin sa operation ng aking beloved mother. Tunay nga po na habang nagsasagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother, kami patuloy na ng palataya, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapasalamat ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa unang dalangin na ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Tunay nga po na yung bukol na yan, ng mga oras na hindi rin po nila makita. Tunay nga po, tinunaw na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung bukol sa breast na aking beloved mother girl. Lubos ko po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang patuloy na paggabi niya po sa amin sa araw-araw namin buhay. Tunay nga po, maalala ko lamang po, dati-rati, isa rin po kami sa mga pamilya na tunay nga po na napakagulo, wala pong kapayapaan sa amin po isipan. Andyan yung magmula po sa aking beloved father hanggang po sa akin na pinakabunso sa aming pamilya. Andyan yung karamdaman na taglay-taglay po ng bawat isa sa amin. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na makilala po namin siya at tanggapin namin siya sa aming buhay. Tunay nga po na andyan yung kapayapaan na pinagkalap niyo po sa amin at kagalingan na pinagkalap niyo po sa bawat isa sa amin. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bagamat hindi man po karapat-dapat, ay patuloy rin po na kinakahabagan ng iyong banlingkod at ang aking beloved ate na bagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Trixie Bigaong sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Napagapalad natin, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi lamang tayo tinawag, kundi pinili mismo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kung tayo po ay tinawag lamang, mga minamahal, wala tayo, mga minamahal. Amen. Sa mga oras na ito, mga minamahal, wala tayo
dito po sa gawain ng ating dakilang Diyos. Subalit tayo pinili, amen, kaya tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Kung tayo pinili, yung ating mga karamdaman, pagagalingin po ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Lahat, amen, sinasabi nila mga imposible sa tao, subalit sa Diyos, posible. Walang imposible. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating po munang ipanalangin yung ating pong pagsasalu-saluhang coffee break mga minamahal. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat muli, mahal na Panginoon, sa lahat ng mapagpapalat. Diyan pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin sa dakilang pagkakataon, privilege, o mahal na Panginoon, na pinagkakaloob mo po, lalong-lalo na sa iyong abang lingkod. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa coffee break, o mahal na Panginoon, na iyong ipinagkaloob sa araw na ito, mahal na Panginoon. Basbasan mo ito, o basbasan mo po ito, mahal na Panginoon, hallelujah, bilang paggising sa aming pong mga inaantok na diwa. Ibalik mo po ng billion trillion times ang pagpapala. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Where the saints of God are fed, He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, His sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time.
praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo na po'y magpatuloy ng minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ipinagkakalubang po pagkakataon sa ating pong beloved brother Mark Rolen Dumalanta. At sundan po ng ating pong beloved brother Arman Rondilios. Praise the Lord. And praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatiran. Baguan Mano Datigan, ako bumabati ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako pinagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalam niya sa akin. Dahil ako po ay nagkaroon ng sakit na UTI at sobrang pananakit ng aking tiyan. Nandyan po na sinabihan ko po ang aking mahal na ina na kami magpuri at humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga nagawa kong pagkukulang. Sa kapagan po, ang pananakit ng aking tiyan ay nalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan din po na nagkalam niya sa akin. Dahil dati-rati lamang po, nung bata po ako po ay may karamdamang asma. Sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma, pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat po ng kinikita na aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito, ang aking karamdamang asma ay lubusang nalis at pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakaroon niya sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po, alam po ng pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan natin na nga po mga minamahal na talagang ang mahal na Panginoon, ang ating pong kalakasan. Amen. Kapag tayo po mga minamahal ay dumaraan talaga sa mga ganyang mga trials, sa ating mga pagsubok sa ating mga buhay, maging sa ating mga hinaharap, whatever it is, mga minamahal, ang sinasabi diyan, ang Diyos ang ating kalakasan at yan saklolo sa oras ng kabagabagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isa po napagandang umaga, aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong magdamagang pananalangin or overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang at minamalabang lista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kayo po yung magantabay at patapusin po ninyo, lalo po ating po mga minamalang beloved viewers, ang ating pong banal na gawain up to sa pakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Talagang upang kayo lubos na pagpalain. Napakarami po ang nakahanda na mga pagpapala ang ating Diyos na buhay. Sa bawat Kristiyano na malapit, sabi nga ng Biblia, kailanman hindi tayo itataboy ng ating Diyos. Amen. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa ating pong kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved St. Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders, nakasama natin yon, sa ating mga beloved brethren. At higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pagkikinig na mabuhay na patutuo at ating pagkikinig na ating beloved brother Arman Rodilios. Amen. Praise the Lord. At ating munang ipagandayin ng mga sumusunod, ating beloved sister Heidi Aquino, beloved brother Norman Entrada, beloved sister Elena Pebinito, ating beloved sister Diana Ikban, beloved sister Jamil Milan, beloved sister Mirasol de Vera,
beloved Sister Irene Servan. Amen. At sila po yung ating pong pinaghanda para sa kanilang ihayag ng mapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito na po ating pong beloved brother Aman sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagkilay at sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved Pastor, workers at sa inyo din po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil dati-rati lamang po, nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako ay nakakilala sa gawaing ito at patuloy na pagdalo, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pinasasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya rin po sa aking araw-araw sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa akin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan. Pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang pasalamat. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved Brother Norman Entrada. Amen. Lahat po pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at patuloy din po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family, sa lahat po ng beloved elders and pastoral workers na kapiling po natin sa ngayon, maging sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po'y nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan at saka isa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din, ako'y nagpapasalamat sa kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat maalala ko lamang mga minamahal, dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at kapag sobrang dami po yung lumabas talagang hindi po ako makahinga. Hinahabol ko po yung aking hininga mga minamahal. During that time po mga minamahal talagang naranasan ko din pong mag-take ng mga gamot na nire-reseta ng mga doktor, ngunit nariyan ang pansamantalang kagalingan lamang. Ngunit mula nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan, nariyan na ang kumpletong kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po nagpagpapatnubay sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay, sa pag-iingat din po sa kanila, bagamat nariyan na sila po ay nasa malayong lugar, nariyan lagi ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pinapanatili po silang ligtas, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbibigay po ng knowledge, wisdom, and understanding sa akin pong pagtatrabaho na bagamat
minsan may kahirapan, ngunit laging nariyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na laging nakaalalay, kahit lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalong spiritual na pagpapala na bagamat hindi karapat-dapat, sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglululhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunay at sa ating pong buhay. Kasi nandiyan para ating mga minamahal bilang mga kabataan, napakalakas ng impluensya ng ating pong ng makasanlibutang mga gawa. Ngunit na tayo'y pinagpala, sa lahat ng pinagpala, sapagkat nung tayo pinakakilala sa ating mahal na Panginoon, tinuruan tayo magkaroon ng takot sa ating mga puso at tayo'y nagkakaroon ng kalakasan, labanan o iwasan anumang gawa o paggawa ng mga gawa ng kaaway. Amen? At yan po ang dahilan, mga minamahal, kung bakit tayo po mga minamahal from time to time, in-encourage na tayo po'y dumalo ng dumalo. Miyerkules, Biyernes, Miyerkules, tapos Biyernes, and then sa Linggo, 3 times a week. Meron tayo dapat may mga Bible devotions daily. Meron dapat tayong ginagawa, mga minamahal. Yung mga pagpupuri, napakahalaga po nun, yung pagpapuri natin, hindi natin winawala yan kapag tayo nasa bahay, mga minamahal. Bago gumising, bago ba tayo magtrabaho, mga minamahal, ay napakahalaga na tayo po ay makapagbigay pa salamat sa ating mahal na Panginoon. Sa ating pagtulog, nandun pa rin. Amen? So, tuloy-tuloy. Sapagkat yan ang kumbaga sa proseso upang matuto tayo magtiwala at manampalataya sa salita ng ating pong mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang buong pagkato sa ating beloved brother Norman Entrada. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Elena Pibinito. Amen. Amen, Pastor po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, Lord. At ako rin po nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang, minamahal na Pastor Evangelista Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa pag-alaala sa mga aral turo ng ating pong ginagalang na minamahal na Assistant Pastor Ines Almeida. Ako rin po'y bumabati sa ating pong mga mahal na magagawa, sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak. Ganoon din po sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang umaga na po sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nagpupuli, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli na naman po akong nabigyan ng chance upang aking pong pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nais ko pong pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unang-una sa aking pong taglay-taglay na kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano din po mga inamahal, pasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung na nung araw mga inamahal na ako po hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang ako po yun po yung aking mga pag-ibisyo nung araw mga inamahal. Tunay po talagang ito po yung pag-ibisyo na yung mga minamahal ay nagbunga po ng karamdaman mga inamahal. Ako po'y nagkaroon ng karamdaman, mga inamahal, sa sakit sa bato, mga inamahal, na kung saan, mga inamahal, na talagang, ang sabi po ng doktor, mga inamahal, talagang kung hindi po ito maagapan, mga inamahal, ay talagang mauwi po ito sa pagdadialysis, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang ano din po yung high blood, mga inamahal, hanggang sa sakit sa puso. Tunay mga inamahal, na talagang nasa huli po yung pagsisisi, mga inamahal, dahil
nung ako po'y nagkaroon na po ng karamdaman, may lalo ko po na naisip, Panginoon mahal, na yung aking mga pagbibisyo na yung pagbabarkada, Panginoon mahal, talagang wala po itong naidulot na kabutihan, Panginoon mahal. Kabalit talagang ako po'y nagpupuri, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang ako rin po'y kanya pong kinahabagan, Panginoon mahal. Dahil talagang nung time na yun, mga minamahal, ako po'y umasa din po sa aking ginagis ng relihiyon, Panginoon mahal. Nung time na yun, natuto na po akong manalangin, magsimba, Panginoon mahal. Dahil talagang doon sa aking kalagayan, Panginoon mahal. Noon po, Panginoon mahal, na talagang nung time na yun, Panginoon mahal, talagang hindi ko alam kung sino yung aking lalapitan, Panginoon mahal, dahil talagang ako po talagang naulila na po, Panginoon mahal, sa aking sa magulang. Halos lahat po ng aking mga mahal sa buhay, talagang sila po yung aking ako po sila yung aking natirhan, Panginoon mahal. So, bali talagang dumating sa punto, Panginoon mahal, na talagang wala na pong pwedeng tumulong sa akin, Panginoon mahal. So, bali talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isang araw, siya po yung aking ang ito pong banal na gawain ay ito po yung nasumpungan ko po, Panginoon mahal, sa TV, Panginoon mahal. Tunay po na talagang nung ako po nakapakinig ng mga patutuo, dyan po yung pangaral po ng ating pong ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Tunay po talagang ako po kinabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na talagang nung tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po yung nagpabautismo sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po yung nakapagpatuloy sa Kanya, paglilingkod sa Kanya. Tunay po ang aking karamdaman ng Panginoon, ito po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po yung mga bisyo, yan po inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mula nung araw hanggang sa mga oras na ito, bagamat talagang hindi mo po karapat dapat ay narapat po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa Kanya. Bagamat talagang andyan po yung mga pagkukulang, talagang andyan po yung talagang minsan talagang di ba yung nagkakamali, mga inamahal. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po talagang pag dumarating po yung mga pagsubok, mga inamahal, karamdaman, andyan po yung sa paghingi lamang po ng kapatawaran, mga inamahal. Talagang patuloy lamang po na dumalo sa ating banal na gawain. Ito na po talagang yung kagalingan, mga inamahal, na talagang dyan po yung pinagkakalaw po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ay sa mga pangangailangan, mga inamahal, sa pang-araw-araw, talagang tunay po na pinutubay po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po nagpupulit, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kundi po sa Kanya pong pag-iingat sa araw-araw, mga inamahal, lalo na po sa hanap buhay, pagmamaneho, mga inamahal. Kami pong pagparod pa rito. Tunay po talagang yan po talaga yung aking pinasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil talagang yung pong yung mga disgrasya, mga inamahal, talagang yan po yung talagang dumarating kong na hindi naasahan. Subalit talagang salamat sa ating pinakamamahal sa Kanya pong pag-iingat. Talagang yan po pinsalamatan ko, mga hanggang sa aking beloved wife, mga inamahal. Yan po talaga yung pinsalamatan ko dahil talagang almost 20 years po yan bago ko po siya, mga inamahal, talagang nahikayat, mga inamahal. Salamat sa pinakamamahal na po dahil siya po yan talagang nakakilala na rin po sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako po yung nagpapulit ng salamat. Pinasalamatan ko po yung mga pagpapalang material, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Lahat ng pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At yan po ang kainaman, mga minamahal, na tayo po may Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Meron tayong may mga karamdaman na talagang ating pong nararamdaman. Sabi nga, mga minamahal, hindi naman totoo na talagang Kristiyano hindi na nagkakasakit. Amen. Nagkakasakit ang Kristiyano, pero may Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Dumaranas ng mga pagsubok ang Kristiyano, pero may Diyos na nagliligtas. May dumaranas tayo sometimes na mga pains, dumaranas tayo ng mga kalungkutan sa ating mga buhay, mga minamahal, pero may Diyos na ating malalapitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Elena Benito sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Diana Ikban. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahad at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako din po nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved, sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Estrada Almeda, at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ma-share ko lamang po mga minamahal. Year 2018 po mga minamahal, andyan po yung pagsubok na dumating po sa aming buhay, mga minamahal. Andyan po na sa taong yan, mga minamahal, andyan po yung first pregnancy ko po, mga minamahal, na andyan po na sobrang selan ko po, mga minamahal. Andyan po talaga na sa unang buwan pa lamang po, mga minamahal, andyan na every time na kumakain po ako, mga minamahal, andyan po talaga na akin po yan nilalabas, mga minamahal. Andyan po talaga na halos hindi ko po may pasok sa aking sikmura, mga minamahal. Andyan po na nagpatuloy po yun, mga minamahal, hanggang sa umabot po ng 4 na buwan po, mga minamahal. Andyan po rin po yung sobrang selan ko pa rin po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sa oras na yung mga minamahal, andyan po na nagtrabaho po ako sa dako ng Bulacan, mga minamahal, bilang lady guard po, mga minamahal. Andyan po na nung nagtatrabaho po ako sa dako ng Bulacan, mga minamahal, andyan po yung duty ko po, mga minamahal, is 12 hours po, mga minamahal, na nakatayo po, mga minamahal. Andyan po na, nung nagjo-duty po ako, mga minamahal, andyan po talaga na buntis na po ako, mga minamahal. Andyan, sobrang hirap po, mga minamahal, dahil andyan po na yung sapatos ko po, mga minamahal, medyo may takong, mga minamahal, at yung uniform ko po, mga minamahal, may kabigatan po, mga minamahal. At ang dyan po, mga minamahal, nag-usap po kami ng mahal na asawa na baka mag-resign na lang po ako, mga minamahal. At dyan po, mga minamahal, hindi po namin naasan na pinapunta po namin yung mahal kong ina po sa dako ng Bulacan para mamasyal lamang po, mga minamahal. Pero andyan po talaga na gumawa po ng kaparaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus para makauwi po kami dito sa dako ng San Carlos, mga minamahalan. Andyan po, mga minamahal, nung nag-decide na po ako mag-resign, mga minamahal, at ang sabi po ng agency ko, mga minamahal, ay hindi ko na daw po kailangan mag-resign, mga minamahal, bali mag-leave lang po ako, mga minamahal, sabi po nila. At anytime po pwede po daw po akong bumalik, mga minamahal. At andyan po na hindi po namin inaasahan, mga minamahal. Bigla na din pong nagsara po yung pinagtatrabahoan po ng mahal kong asawa, mga minamahal. Andyan po talaga na halos nagsabay po talaga kami, mga minamahal, na mawalan ng trabaho, mga minamahal. At andyan po talaga na hindi na po kami nagdalawang isip, mga minamahal, na umuwi na po dito sa San Carlos, mga minamahal. At nung pagka-uwi po namin, mga minamahal, andyan po na yung 5 months ko na po yun, mga minamahal. Andyan na po na nag-umpisa na po yung naramdaman ko po na pananakit po ng tiyan, mga minamahal, yung sikmura, mga minamahal. Andyan po talaga na
yung naramdaman ko pong pananakit ng tiyan, mga minamahal, hindi po biro, mga minamahal, dahil andyan po na halos pabalik-balik po ako sa CR, mga minamahal. Andyan po talaga na hindi lang po siya LBM, mga minamahal, dahil andyan po talaga yung sobrang sakit, mga minamahal, na hindi ko po maintindihan, mga minamahal, hindi ko po maipaliwanag. Andyan po talaga nung pagkasabi ko po yun sa mahal kong ina, mga minamahal, sabi po, mga minamahal, magpa-check up na lang po ako, mga minamahal. At andyan po talaga na nagpunta po kami sa may center lamang po sa may bayan, mga minamahal. At nung pagkatingin po sa akin, mga minamahal, ang sabi lang po ng doktor, mga minamahal, baka hindi po daw po ako kumakain po sa tamang oras, mga minamahal. At ang sabi ko, mga minamahal, na nasa tamang oras po akong kumain, mga minamahal. At baka may nakain daw po akong mali, mga minamahal. Pero andyan po talaga na sa isip ko, mga minamahal, na wala naman po talaga akong nakaing masama, mga minamahal. Andyan po talaga na niresitahan lang po ako ng gamot, mga minamahal, pampahila po ng sakit ng tiyan, mga minamahal. At andyan po talaga na umuwi din po kami kaagad ng mahal kong ina. At andyan po, mga minamahal, lumipas po yung ilang oras na andyan po talaga na pagka-uwi po namin sa aming tahanan, mga minamahal, andyan po talaga na nag-spotting na po ako, mga minamahal. Diyan po nalabasan na po ako ng dugo, mga minamahal. Pero ang sabi po ng mahal kong ina, hanggat hindi sumasakit yung balakang mo, safe pa rin mo yung baby mo, sabi po ng mahal kong ina, mga minamahal. Diyan po talaga nag-pray lang po kami sa mahal na Panginoon Jesus. Habang nag-spotting po, mga minamahal, sabi po ng mahal kong ina na pumunta na lang po kami sa Bulingid Hospital, mga minamahal. At andyan po nung pagkapunta po namin doon, mga minamahal, agad po akong chinek up, mga minamahal. At ang sabi po ng nurse po na nag-check up sa akin na andyan po na hindi daw po nila mahanap po yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal. At ang nirekomenda po sa amin ay bumalik na lang daw po kami kinabukasan para magpa-ultrasound, mga minamahal, dahil doon lamang po makikita daw po kung kamusta po yung baby ko, mga minamahal. At nung pagka-uwi po namin, mga minamahal, andyan din po, mga minamahal, na lumipas po yung ilang oras, mga minamahal. Andyan po talaga na nakaramdam na po ako ng pananakit ng balakang, mga minamahal. At yun nga po, ang sabi po ng mahal kong ina, pag nakaramdam ka na ng sakit ng balakang, dyan na delikado na, dahil may chance po akong makunan, mga minamahal. At andyan po na nintay lamang po yung mahal namin, yung kuya ko, mga minamahal. Nung pagkadating po ng mahal kong kuya, mga minamahal, andyan po na agad din po kaming tinakbo sa Bulingid Hospital, mga minamahal, dahil hindi ko na po makayanan po yung sakit, mga minamahal. Andyan po na halos nagle-labor na po ako, mga minamahal. 5 months ko po na, mga minamahal. Nung pagdating po namin sa hospital, mga minamahal, sabi po nung nurse, ba't bumalik ka agad? Sabi nila, mga minamahal. Bukas pa kita pinapabalik, sabi po nila, mga minamahal. Pero andyan po na ang sabi ko, mga minamahal, nagle-labor na po ako, sumasakit na po yung balakang ko, sabi ko, mga minamahal, na nung pagka-check up po nila sa akin, mga minamahal, andyan po na pagka-IE po nila sa akin, andyan po na ang sabi po nila ay wala na daw po yung baby ko, mga minamahal. At ang sabi po nung doktor, mga minamahal, 3 days na daw pong nabubulok yung baby ko sa tiyan ko, mga minamahal. Yun po pala yung dahilan kung bakit sumasakit na po yung tiyan ko, mga minamahal, na sobrang sakit na po, mga minamahal, dahil andyan po na pwede daw po akong malason, mga minamahal. Andyan na nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil bagamat na andyan po na nawalan po ako ng baby, mga minamahal, pero andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po sa akin. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil after po nang makunan po ako, mga minamahal, agad-agad din po ako nagparaspa, mga minamahal. At bilang isang ina, mga minamahal, andyan po na sobrang hirap po talaga mawalan ng baby, mga minamahal, pero andyan po talaga yung abag na ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po yung kalakasan na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na, sabi po nila sa akin na
nagparas pa ka naman, madali ka nang mabubuntis agad. Sabi po mga minamahal, nandiyan po talaga na nagtiwala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pagkatapos po ako maras pa mga minamahal, nag-recover po ako, andyan mga minamahal na duman po yung ilang buwan, mga minamahal. Andyan po talaga na pinagpala kami natin pinakamamahal pa yun dahil andyan po na pinagkauloban po kami ulit ng isang baby, mga minamahal. At nagpapasalamat po talaga ako sa ating pinakamamahal pa yun sa oras na yun, mga minamahal. Pero andyan din po mga minamahal, yung sa second baby ko, mga minamahal, andyan din po na sobrang selan ko pa rin po, mga minamahal, dahil hindi man po ako maselan sa pagkain, mga minamahal, pero andyan po talaga na sa unang buwan at hanggang sa pang-apat na buwan, mga minamahal, andyan po na dinudugo po ako, mga minamahal. Unang buwan pa lamang po, mga minamahal, sobrang dami na pong dugo yung nilalabas ko, mga minamahal. Every time na umiihi po ako, mga minamahal, nilalabasan po ako ng dugo. Andyan na, kinakabahan na po ako, mga minamahal, dahil dyan po baka maulit po ulit na makunan po ako, mga minamahal. Pero ang sabi ko ng mahal kong ina, magtiwala ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Manalangin ka, magpuri ka, magsisi ka. Sabi ko ng mahal kong ina, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, wala po kong ginawa kundi magpuri. Magpuri, manalangin, magsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan na nagpatuloy po talaga, mga minamahal, yung pagdurugo ko, mga minamahal, hanggang sa pang-apat na buwan. Andyan, mga minamahal, sa pang-5 buwan ko, mga minamahal, na nagpa-check up, mga minamahal. Pagpunta po namin sa OB, mga minamahal, bago po ako umalis sa bahay, mga minamahal, nalangin po ako, mga minamahal. Andyan po na nagdala po ako ng Bible, mga minamahal, dahil hindi lang pagdurugo yung naranasan ko, mga minamahal, dahil nakita din po, mga minamahal, sa tabi po ng sa baby ko, mga minamahal, andyan na yung fetus, mga minamahal, na may namuong dugo din daw po, mga minamahal. Medyo malaki na din daw po, mga minamahal. Andyan po na, nung narinig ko po yung mga minamahal, kinausap po ko ng doktor. 4 months ko po yung mga minamahal na, ang sabi po ng doktor po sa akin na, tatapatin na kita, sabi ng doktor, mga minamahal, na 50-50 na naman daw po, mga minamahal, na may chance daw po na makunan po ulit ako. Diyan po talaga na, sa oras din, mga minamahal, sobrang iniyak ko na po sa ating pinakamamahal na Jesus. Pero andyan po yung pagtitiwala ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang nagsisi ako sa ating pinakamamahal na Jesus na andyan na nalangin ako na ang baby na yun, mga minamahal, ipagkaloob na po sa akin ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po nung 5 months ko na po, mga minamahal, yun na po, mga minamahal, bumalik po kami doon, nagdala po ko ng Bible, mga minamahal. Andyan po nung pagka-check up po sa akin, mga minamahal, tinanong ko po sa doktor kung kamusta na po yung baby ko, mga minamahal, at kung meron pa rin po ba yung, andun pa rin po ba yung namumong dugo, mga minamahal. Pero ang sabi po ng doktor, mga minamahal, andyan na, wala na yung namumong dugo, andyan na. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sobrang laki nakita ko po, mga minamahal. Medyo may kalakihan na po talaga yung namung dugo, mga minamahal. Pero andyan po talaga inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus, tinunaw na ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po nung lipas na buwan, mga minamahal, andyan po talaga na huminto na rin po yung pagdurugo ko, mga minamahal. Andyan po talaga na patuloy din po, mga minamahal, na hanggang sa umabot po ng 9 months, mga minamahal, hanggang sa may panganak ko po yung baby, mga minamahal, ng maluwalhati, mga minamahal. Andyan po talaga na pinag-ingatan po talaga ako ng pinakamamahal na Jesus at isinilang ko po yung malusog, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang yan, mga minamahal. At hindi lang po isa, mga minamahal, pinagkulob sa akin na baby, mga minamahal, kundi 2, mga minamahal. Kaya, praise the Lord, amen. sobrang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dyan yung binibigyan na kalusugan at pag-iingat niya po sa buong family ko, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ko, mga minamahal, dahil andyan yung pag-iingat na ang ating pinakamamahal na Jesus sa mahal kong asawa sa kanyang pagtatrabaho sa araw-araw, mga minamahal. At
napapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan ng mahal kong ina, mga minamahal. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang Diyos ay mapag-iingat na Diyos. Amen. Kung titignan niyo mga minamahal, talagang malalason na po yung ating pong mga kapatid dahil sa kanyang mahal na baby na talagang nandoon. Kino naman na Panginoon. At yan po mga minamalay talagang delikado. Ilang patutunan po natin yan. Amen. Na talagang yan po ay patunay na ang Diyos ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamalang sabi nga, kapag tayo po dumaranas ng mga bagay na yan, mga minamahal, hindi lahat yan ay para tayo ay parusahan. Amen? Everything is for the glory of God. Amen? Kung nakita niyo mga minamahal, kung para pag nakapagtiwala tayo, nagtiwala tayo sa ating mahal na Panginoon at ating pong pinananganan ang kanya pong mga salita. Nakita niyo, sabi nga niya, ang kanyang isang baby, mga pinalitan, 2 baby. Para pa 2 babies, mga minamahal. At talagang yan po, mga ang cute. Amen. At yan po, glory to God lang. At yan po, mga minamahal, ay pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo at na po ibinibigay po pagkataon sa ating mga kapatid. Beloved Sister Diana Igban sa kanya pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jamil Milan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Double honor and respect to our dearly beloved Pastor Wilder Estrada Almeda at sa di malilimutang aral at turo ng ating minamahal beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating beloved ordained preachers, beloved workers, sa inyo po mga beloved brethren. Hallelujah. Pinapasalamatan ko lang po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa taglay naming kalakasan ng aming buong pamilya sa araw-araw. Hallelujah. Pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na kami po ay ginagamit sa kanyang banal na gawain, hindi man po karapat-dapat. Patotoo ko lang din po, mahal, nitong nung 2nd week of July, medyo nahirapan po ako mag-apply sa university po na papasukan ko dahil nakapag first sem po kasi ako ng BSIT po sa ibang school and gusto ko po sanang mag-shift ng course. Ngayon sabi po ng school na university na papasukan ko, sabi niya pwede raw po ako mag-shift pero hindi po nila i-credit yung mga grades ko po nung first sem ko. Sabi ko po dun sa pwede po ba na hindi po ako maging irregular. Sabi po nung head po ng College of Education po dun sa university na yon, sabi niya, sige, sabi niya, total, mukha ka mabait dahil nakapalda ka. Sabi niya, i-credit natin yung mga Praise the mo. Lord, amen. And gagawin ka naming regular student. Hindi ka na lang namin bibigyan ng advanced subject para maging regular ka. Pinapasalamat ko yan Praise sa ating the Lord, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Pinapasalamat ko din po ang maluwalhati namin pagdating po dito sa Pangasinan. Sa kabila po ng medyo masama po ang panahon. Andiyan po ang pag-iingat ng mahal na Panginoon. That's hallelujah, right, amen. hallelujah. At bilang karagdagan po, nais po namin alayan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
So amazing, so just to know how I feel. Just for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my soul, song of praise. Just for you. I don't know what cares, no one cares for me. I feel lonely when no one can hope for me. But you came along, now I feel not alone. You gave me hope, so I'll never be alone. So I'm praying so let you know how I feel. Just for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my soul, song of praise. Just for you. Buong akala ko Praise the Lord, amen. ay walang nagmamahal. Kung nalulungkot, walang lumaman. Ipakilala ka, buhay ko ay sumigla. Binigyan mo pa ko ng pag-asa. Ang awit na ito ay nilingha ko mula sa puso. Para lang sa'yo, ihandog sa'yo. Ito'y pakinggan mo, pagpupuri sa iyo. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso. Para lang sa'yo, ihandog sa'yo. Ito'y pakinggan mo, pagpupuri sa iyo. Pagpupuri sa iyo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, hanggang sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Welcome home sa ating po mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Taga dito yung mga yan, mga minamahal. Sapat dito sila lumaki. Amen. At tayo natutuwa, mga minamahal, na talagang napapasyalan tayo from time to time. At sila po, mga kapatid, sila po nakadistino sa medyo malayo, mga minamahal. Pampanga, kung di ako nagkakamali, ay yun po, mga minamahal. Nandito sila ngayon, mga minamahal. At yan po, mga minamahal. Sabi nga, everything is for the good of all those who love God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa lahat ng mga, lahat yan, nagkakalakip-lakip lahat yan ang nangyayari sa ating po mga buhay. Amen. At talagang nakita ko kanina yung ating mga kapatid, yung Brother Butbut. Tawag pa namin ng Butbut yan. Ngayon, laki na. Amen. At yan po mga minamahal, time passes. Amen. Dumadaan ang panahon, pero
nananatili tayo na anak ng Diyos. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Jamil Milan sa kanyang pasasalamat sa ating mga Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Marisol de Vera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga live webcast viewers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginito ang pagkakataon na kanyang ipinagkaloob sa akin upang mapasalamatan ko po sa kanyang mga dakilang bagay na ginawa sa aking buhay. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan po na nung kasagsagan din po ng COVID-19, nandyan po na nagkaroon din po ako ng sintomas nito, nagkaroon po ako ng sipon, ubo, lagnat. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa panguna panalangin po na ating ginagalang na pastor at sa pananalangin, pagpupuri at ang mga karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. At Amen. ipinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na last July 17 po, dinaos po ang National School Press Conference po sa dako po ng Cagayan de Oro. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aking newspaper po ay nakakuha po ng 5th place sa pinaka-the best Praise po na the newspaper Lord. sa Amen. buong Pilipinas. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay po niya ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin ng aking kapatid sa aking pag-aaral. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang mga pagpapala na kanyang ipinagkakaloob sa amin. Hindi man po namin hinihiling. Kandyan po na binibigay niya na po. Pinagpapasalamat ko din po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang mga pagpapalang material, spiritual na hindi man po karapat dapat patuloy na kinakahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga Praise the awit. Lord. Amen. At bago po ko magtapos, nais po namin mag-alay ng mga kalamit na awit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Oh,
pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang papuring awit niya. At patuloy salamat sa ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa huling magbigay pa salamat ang ating mga kapatid. Beloved Sister Mirasol de Vera sa kanyang salamat sa ating mahal na Panginoon. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganun din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng Beloved Almeda Children, sa lahat po ng mga pastoral workers, sa lahat din po ng mga elders na kapiling natin ngayon at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain ang pagpapala at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, hindi kaila sa atin mga minamahal na yung dumaang pandemya mga minamahal, halos lahat tayo mga minamahal nakaranas or naapektuhan ng pandemyang ito mga minamahal. Sa makatuwid mga minamahal, ang inyong abang lingkod, isa sa mga talagang totally halos tinamaan mga minamahal dahil yung isa sa aking mga boss mga minamahal, 1 week ko siyang kasama. Before nun, nung tinawag niya ako ulit mga minamahal ng Monday sa kanilang tahanan, mga minamahal, nung araw na yun mga minamahal, ang sabi niya sa akin, hindi maganda yung pakiramdam niya, na masama yung pakiramdam niya. Nagkabiroan pa kami noon na ang sabi ko sa kanya, Ma'am, ako din masama din yung pakiramdam ko, sabi kong ganon. Sabi niya, bakit anong nararamdaman mo? Sabi niya ganon. Sabi ko, wala akong pera, kaya masama yung pakiramdam ko. Sabi kong ganon. Sabi niya sa akin, pasaway ka. Sa akin, totoong masama yung pakiramdam ko. Sabi niya sa akin, mga minamahal. Pero hindi ko yun, pinabayaan ko lang yun, mga minamahal. Dahil akala ko, mga minamahal, ordinaryong masama lang yung pakiramdam niya. Nung morning ng Lunes yun, mga minamahal, siya pa yung nag-prepare ng pagkain naming dalawa hanggang sa tanghali. Napansin ko mga minamahal, medyo lumayo na siya sa amin. Nung hapon na noon mga minamahal, before ako umuwi, nakita ko nakakumot na siya, naka-face mask na siya. Hanggang sa umuwi ako sa aming tahanan, binaliwala ako yung mga minamahal sa madaling sabi. Tuloy ang buhay. Hanggang sa Martes, Merkules, dumalo ako sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa Friday. Yung Friday na yun, mga minamahal, naramdaman ko sa aking sarili yung grabe-grabing sipon, mga minamahal. Pero pinapakiramdaman ko yung aking sarili kasi ang inaabangan ko talaga mga minamahal is yung pag-ubo at saka yung pagkakaroon ng lagnat, mga minamahal. Pero wala sa akin yung dalawang yun, kaya hindi nag-focus yung aking atensyon na iba na pala yung grabing sipon na aking nararamdaman. Nung Friday na yun, mga minamahal, dahil gawain natin parang ganito, mga minamahal, ang naka-set lang sa isip ko, mga minamahal, mag-aayuno ako, mga minamahal, ng Sunday, mga minamahal. Pero nung Friday pa lang ng gabi, mga minamahal, may nagpaisip or nagbulong sa aking tenga, mga minamahal, na bakit hindi ako mag 2 days, mga minamahal. Para sa ating mga mananampalataya sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi kawalan sa atin yung pag-aayuno, bagkus ito ay isang pagpapala. Amen. Praise the Lord. Kaya yung boses na narinig ko, sa madaling sabi, mga minamahal, sinunod ko yun, mga minamahal. Hanggang sa pagkatapos ng overnight, hanggang sa pagkatapos ng puri ng linggo ng umaga, mga minamahal, napansin ko, mga minamahal, na ang inyong abang lingkod, mga minamahal, talagang iba yung pakiramdam ko, mga minamahal, na halos kapusin ako ng hininga, mga minamahal.
Kaya ang ginawa ko nung time na yun, mga minamahal, ginilid ko lang yung aking sarili sa gilid, mga minamahal. Bilang tao, mga minamahal, kapag nakaramdam tayo ng kakapusan ng paghinga, talagang tatawag at tatawag tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nung time na yun, mga minamahal, dahil hirap na akong huminga, mga minamahal, walang nakakaalam kahit sa aking mga anak dahil ang ano ko sa aking sarili kasi, if ever malaman nila, wala din naman silang maitutulong. Ang makakatulong lang sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya sa isang sulok, mga minamahal, na nalangin ako, nagsumamo, nagsisi sa aking mga kapagkukulang at pagkakasala, mga minamahal. So unang dalangin ng ating ginagalang mahal na pastor. So grabing pagsusumamo ko, mga minamahal, ang inyong lingkod, talagang ibinuhos, iniyak ko lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa pag-iyak kong iyon, mga minamahal, nakaramdam ako ng pagkaantok, mga minamahal. So, inidlip kong saglit, mga minamahal. Sa pagising ko, mga minamahal, pinakiramdaman ko yung aking sarili na medyo okay na ako, mga minamahal, pero andoon pa rin yung bigat na nararamdaman ko, kaya muli akong nagsumamo at umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Muling pagising ko, mga minamahal, pinakiramdaman ko yung aking sarili. Sabi ko, hindi naman siguro, hindi dahil doon sa pag-aayuno ko ng 2 days, kasi hindi naman ako bagong mag-ayuno ng 2 days sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Bakit? Labis-labis, sobra-sobra yung aking panghihina, sabi ko sa aking sarili. Pero sa pangalawang paggising ko, mga minamahal, ako pinalakas at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pagkatapos nun, mga minamahal, nag-prepare para sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil linggo yun, mga minamahal, hanggang sa matapos yung ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pagkatapos nun, mga minamahal, nagpalayhans ako, tapos diretso sa uwi ng bahay. Hanggang sa Lunes ulit, mga minamahal, dahil every Lunes yung aking schedule sa aking isa sa mga boss ko, mga minamahal. Nung pagtingin ko ng cellphone ko, mga minamahal, ang sabi, may chat sa akin na, ate, huwag ka munang pupunta sa bahay. Pero ang nagtataka ako, bakit ate? Dahil hindi naman niya ako tinatawag. So ibig sabihin, yung anak yung nag-chat, mga minamahal. Di pinabayaan ko yon hanggang sa nagpuri ako na nalangin nung umaga ng Lunes na yun, mga minamahal. Pagkatapos nun, tinignan ko yung, nakita ko sa Facebook, mga minamahal, na yung aking boss, mga minamahal. Halos dire-diretsong condolence. Sabi ko, hallelujah, mahal na Panginoon. Hindi naman siguro magbibiro itong mga to ng 300 almost na comment ng condolence kung hindi ito totoo, sabi ko. Nung na-confirm ko yun, mga minamahal, na totoo, labis-labis akong nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Talagang iniyak ko yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil kung iisipin, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, morning ng Sunday ako halos maubusan ng hangin, pero yung aking boss, mga minamahal, totally siyang naubusan ng hangin ng linggo ng gabi, mga minamahal. Kung wala ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, malamang, mga minamahal, nauna ako, mga minamahal, na namatay dahil sa COVID, mga minamahal. Pero dahil buhay ang Diyos sa ating pinaglilingkuran, Amen. Praise the Lord. ako ay hindi pinabayaan at pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan na yan. At dyan na po nagtatapos ang ating pong paikinig ng mabuhayan patuto sa ating pong mga kapatid na kalista at di na nabigyan ng pagkakataon dahil sa kakulangan na po ng oras. Kayo po ay manalangin, lubim mahal na Panginoon. Kayo po ay makapagbigay pa salamat sa ating pong mga susunod na mga banal na gawain sa pamamagitan ng inyong mga pagkayag ng mga patuto. Amen. At bago habang naghanda po ang ating pong mga minamahal kapatid, mga minamahal mga awit, tayo muna ay tumayo at awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Come on and shout from the mountaintop, proclaiming in the cities and streets, sing it everywhere you go.
everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets. See everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the world knows that Jesus is coming soon. So very soon, therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. I wanna tell the world, love, you can be. Oh, love, you can be. When there's nothing else to help, love, you can be. I wanna tell the world, love, you can be. Oh, love, you can be. When there's nothing else to help, love, you can be. I was sinking in the sea, far from the peaceful shore. Very deeply stay within, sinking to rise no more. But the master of the sea, learned by this very flow. From the waters, lifted me down, say, am I? I wanna tell the world, love, lifted me. Oh, love, lifted me. When there's nothing else to help, love, lifted me. I wanna tell the world, love, lifted me. Oh, love, lifted me. When there's nothing else to help, love, lifted me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
and let your heart celebrate evermore, and give thanks to His wonderful name. God of light, praising Him kalala every dawn. It's a key to release the night, and let your heart celebrate evermore, and give thanks to His wonderful name.
Praise the Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin ka mo na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. We worship and praise. We praise the Lord and God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. You are worthy to be praised, O God. Marapat na mapurihan ka, O aming Diyos. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Napakasarap damhin ang banal na presensya ng Diyos. Pagsumikap ang bawat isa. Ito ang ating selyo ng kaligtasan. Ito ang ating kalakasan as we journey our salvation. Dahil po natin dumalangin mga minamahal para sa ating mga minagapatid, di pa nakadaman ang banal na presensya ng ating malapay noon. Pag sumabot tayo mga minamahal, hindi matigas ang puso ng Diyos. Ang kailangan mo lang magsisi. Kailangan mo lang humingi na kapatawaran. At ang Diyos sa ganag ang kanyang pagpapatawad. Dahil natin dumalangin, dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wala kaming nais sa buong magdamag nito, kundi ikaw ay aming pasalamatan, papurihan. Dakilain, itaas ang iyong dakilang pangalan, malapay doon. Nakikita mo bawat puso rin mga anak sa oras na ito. Walang nalilingid sa iyo. Ano man nakikita mo, naging hadlang upang kanilang madamang yung banal na presensya. Sa pandalangin na aming iginagalang minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida, patawarin mo po sila. Pagpalain mo rin po sila na yung banal na presensya upang sila makatagal hanggang sa iyong pagpabalik. Ito ang aming samot panalangin sa pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap mo. Di ko na masukat ang pag-ibig, buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong to'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal.
Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging tono. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na buhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to show the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Rich. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at talagang napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Amen. At every time na tayo po may mga pagpupuri na katulad nito ating nagawa, mga minamahal, ang Diyos hindi nagkakait ng kanyang banal na presensya nasa ating kalagitnaan upang aliwin ang bawat isa. Whatever trials we face, ano mga ating mga pinagdaraanan, mga minamahal, once yung naramdaman natin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, gumagaan ang ating pakiramdam, nalulutas ang ating mga problema, gumagaling ang ating mga karamdaman. Amen? Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon because God is so good. Amen? At tayo po mga minamahal muling ay bumabati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kaya po welcome po sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon overnight prayer. Buong magdamagan, mula pa kagabi mga minamahal, ay ating na pong ginaganap ito mga minamahal dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito po mga minamahal pinangungunahan ng ating pong iginagalang at minamahal evangelista Wildes Estrada Almeda. Sa ating we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Wildes Estrada Almeda, sa ating kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsan na nga natin palakpakan pa ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo pinunod ako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasapong bahagi at ating pong mga handog. Ating pong basahin ang ating unang talata dito sa 3 Juan, Kabanatay 1, Talatay 2. Sabi dito mga minamahal, aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pagpapala ng Diyos, mga minamahal, ay talagang kompletos, trikados. Amen? Maging ating financial, maging material, mga minamahal, ating physical, ating mga kagalingan ng ating mga karamdaman, maging sa ating pong tinatawag nating spiritual, yung ating pong mga kainitan sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Some of us already serving around 20 years, 15 years, 30 years, but still, nandito pa rin siya mga minamahal. Nagpupuri pa rin. Bakit? Ang Diyos ang nagbibigay ng kainitan sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Siya ang Diyos na naghahawak sa bawat isa sa atin. Hindi tayo yung humahawak sa Diyos. Amen? At yan ang dahilan mga minamahal kung bakit itong talatang ito sinabi sa atin
upang malaman natin na ang pagpapala ay hindi lang patungkol sa pera. Amen. Akala ng ilan kasi mga minamahal, akala nila kapag hindi tumanggap ng ipinapanalangin na 1 milyon, hindi na pinagpala. Amen. Wala kang milyon, pero wala ka rin namang karamdaman. Ibig sabihin, pagpapala pa rin yan galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung tayo po nakakatulog ng payapa, yung tayo po mga minamahal ay namumuhay ng masagana sa kapayapaan at maging sa kagalakan sa ating buong sambahayan, mga minamahal. Yan ay pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga dito sinasabi dito sa 2 Korinto 9, talata 8, sabi niyan, maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsagana sa inyo upang kayo sa mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Kaya ng Diyos lahat ng ating pong mga pangangailangan ibigay, mga minamahal. Amen? Amen? Huwag natin pagdudahan yan. Amen? Sapagkat sabi nga na nakita niyo yung mga patutuwa, mga minamahal, COVID-19, bigyan mo ng presyo yan kapag ikaw ay ma-hospital. Amen? Malaking pera yan. Pero wala kang pera sa tutulan sa bulsa. Pero pinapagaling ka ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. There are million ways the Lord will solve our problems, will provide our needs. Maaring ang kaparaanan natin, mga minamahal, hindi kaparaanan ng Diyos. Akala natin, mga minamahal, kapag tayo ay pagpapalain sa pamagitan ng pera lamang. No, hindi lamang po yun, mga minamahal. Napakaraming paraan. Amen? Tingnan mo yung root cause, mga minamahal. Bakit kailangan mo ng pera? Para mayroon kang magastos sa pangailangan. Mamuhay ka. Amen? Pambili. Amen? Oh, buhay ka naman. Wala kang pera sa bulsa, pero buhay ka pa naman. Maraming mayayaman, maraming pera, pero patay. Amen. Ang tangi natin may pagmamalaki, hindi yung mga pagpapala, kundi yung Diyos na nagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ang sabi dito, mga minamahal sa Deuteronomy, ito ang parating nire-remind sa atin ng mahal na Panginoon. At sometimes kasi kapag tayo habang as we go on, tumatagal tayo sa paglingkod sa ating mahal na Panginoon, ay medyo nakakalimutan natin yung mga bagay na ating ipinangako sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito sa Deuteronomy, kabanata 8, talata 11 hanggang 14, italon sa 17 hanggang 18. Palagpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi dito, mga minamahal, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos. Lahat ng hindi nakakalimot sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Ay, kakaunti na. Lahat ng hindi nakakalimot sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Magising na tayo, mga minamahal. Amen? At kapag tayo inantok, talagang hindi natin ma-appreciate ang salita ng mahal na Panginoon. Sabi dito, mga minamahal, ingat ka na baka iyong malimutan ng Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kaniyang mga utos. Amen. At ang kaniyang mga katulan at ang kaniyang mga palatuntunan na aking inuutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog, nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong matahanan, pagka iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami. At ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe. Na naglabas sa iyo sa lupain ng Egypto sa bahay ng pagkaalipin. Amen? Amen. Ito po yun, mga minamahal, habang tumatagal, unti-unti nating nakakalimutan ang ating Diyos sa pamamagitan ng di pagtupad sa kanyang mga utos. Amen? At ang napapalitan diyan, mga minamahal, we justify yung ating pong mga mistakes. Sinasabi natin, ay, ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay naiintindihan ako. Ang Diyos ay makapangyarihan at mayaman. Di niya kailangan yung ibibigay ko. Lahat ng sinabi natin, mga minamahal, totoo yan. Amen. Mabuti, makapangyarihan, mayaman. Amen. Naintindihan tayo. Kaya nga tayo binibigyan ng susi ng pagpapala eh. Para ating sundin,
tayo naman ay pagpalain kapag ating sinunod ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, tuloy natin ang pagbasa sa talatang 17. Sabi diyan, at baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi, iyong aalalahanin ang Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga ng sa araw na ito. Lahat ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ito po mga minamahal ay pagpapaalaala sa bawat isa na huwag nating kapaguran ng pagtitiwala sa Diyos. Sapagkat the more we trust, the more we are blessed. Amen? Kapag tayo po mga minamahal titiwala sa mahal na Panginoon, doon natin nakikita ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Pero kapag nagtiwala na tayo sa pera, nagtiwala na tayo sa ating profesyon, nagtiwala na tayo sa ating mga kaibigan, nagtiwala na tayo sa ating mga kung anong meron tayo mga minamahal, doon natin hindi maramdaman ang pagkilos ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ang kailangan lang ng tao, mga minamahal, huwag kalimutan ang ating Diyos na nagpala. Huwag ka matuon doon sa pagpapala. Parating tignan mo parati at pasalamatan yung Diyos na nagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong dapat natin gawin? Ang sabi dito para sa kapakanan ng ating mga minamahal na mga beloved newcomers, sabi dito Malakias 3, talatay 7 hanggang 8. Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang pagkaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos. Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. See? Tinan niyo mga minamahal, akala natin kapag hindi tayo nagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog, okay lang. Hindi po totoo yun. Amen. Tayo po mga minamahal ay natuturingan na walang pananampalataya. Kasi kapag hindi mo na binibitawan ang para sa mahal na Panginoon, dahil you doubt the power of God to provide your needs. Amen. Pinagdududaan mo ang kapangyarihan ng Diyos na ibigay ang mga pangangailangan mo. Kaya hindi ka makapagbigay. Pero as long as you continuously trust the Lord God, yung kanyang mga pangako, mga minamahal, hindi mahirap bitawan ang mga halaga na yan. In the first place, hindi atin yan. Yan ay sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga, sabi ng Biblia, mga minamahal, sa lahat ng mga pupupalang at dumarating sa ating galing sa mahal na Panginoon, kunin mo ang bahagi mo, ibigay mo sa Diyos ang para sa mahal na Panginoon. Ecclesiastes 5:19. Amen? Basahin niyo yan. Huwag niyo sabihin, ako lang nagsabi niyan. Basahin ninyo yung Ecclesiastes, Kabanata 5:19. Lahat ng kayamanan, kaloob ng mahal na Panginoon. Lahat ng pagpapala, kaloob ng mahal na Panginoon. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kunin mo lang ang bahagi mo. Dahil may bahagi ang mahal na Panginoon. Ano yung bahagi ng mahal na Panginoon? Ito yung kasampung bahagi at handog. Yan ay para sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ano ba yung kasampung bahagi? Kasampung bahagi is 10%. Tithes. Ito'y banal sa harapan mo. Huwag na huwag mong gagalawin yan. Huwag mong uutangin yan. Kung ba utangin mo yan, basahin mo ng yung Leviticus 27:30 hanggang 33 mo, basahin mo yan mga minamahal. Mayroon kang magdadagdag. Amen? Kung ayaw mo magdagdag mga minamahal, ay talaga huwag mong gagalawin yan. Ang ilan sa ating mga minamahal kapatid na papaalalahanan kapag kanilang ginagalaw ang kanilang kasampung bahagi tandog na para sa mahal na Panginoon. Amen? At ang kailangan lang natin mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, kapag tayo po mga minamahal ay pinagkakalbat yan, ibinigay natin kasampung bahagi, another handog, yung tinatawag natin, another 10%. So 10 plus 10, kaya mayroon tayong tinatawag na mga pastor na 20% giving. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pero may word tayo doon. Sabi ng Biblia, the more you give, the more you will be blessed. Amen? Amen. Anong ibig sabihin niyan, mga minamahal? Kung hindi ka na kontento sa 20%, ginawa mong 30%, ginawa mong 40%, ibig sabihin, mga minamahal, na hindi ibig sabihin, nalugi ka na.
But the more you give, the more you will be blessed. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag binibigay mo sa mahal na Panginoon, paglingkod sa mahal na Panginoon, yan tinatawag natin pag-iipon ng kayamanan sa langit. Bakit? Sapagkat ang mga halagang pinagkakalob, ginagamit yan sa pamamalakayan ng salita ng Diyos. Sa mga Bible studies natin, sa ating maintenance and operational expenses ng ating pong banal na gawain dito sa San Carlos City. Kuryente, tubig. Even din ninyo, ang ganda-ganda ng ating. Umuulan ng napakalakas, hindi ka nababasa. Amen? Bakit? Mayroong mga beloved workers natin. Sa pauna, siyempre, ng ating pong mga siwa, siyempre, ating bilang mga pastor. Nandun binilagay niyo sa atin mga mangunguna sa ating mga minaman ng mga siwa. Ito, ang ating mga beloved workers. Amen? Sa lahat ng kaayusan, magkakaroon kaya ng kaayusan ng ating pong araw-araw na buhay bilang Kristiyano kung walang mga manggagawang nangangasiwa sa atin. Tignan ko lang, kundi magkanya-kanya tayo. Amen? Amen? Kung ang bahay mo ay malapit lang, hindi kumari, hindi ka makadalo, lalo kapag ang pagdadaluhan natin ay sa Maynila. Amen? Lalo kung ang dadaluhan natin ay sa Tayog, lalo dagupan mo, kung andito lapit-lapit sa Mamarlaw, kung minsan questionably pa na minsan mga minaman ginagawa natin pagdalo. Amen? Amen? Huwag nating sabihin mga minamahal na ubali-wala yung ginagawa ng ating mga beloved workers dito sa San Carlos City. Sapagkat kung wala ang mga nangangasiwa dito mga minamahal na itinalaga ng ating pong mahal na pastor, mga minamahal, lahat tayo ngayon nagkawatak-watak na. Pero nandito pa rin tayo. Buong-buo. Bakit? Mayroong nangangasiwa, nananalangin sa bawat sa atin. Mapapakinggan mo, madidisgrasya, pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Pag may karamdaman, kuya, ate, include sa prayer request, sinasama sa prayer sa mga prayers natin. Kasama, nandiyan sa mga yung postin na yan, tignan niyo yan mga minamahal. Kapag kayo nag-request nandiyan pangalan nyo, binabasa yan, isa-isa. Bakit? Sapagkat bawat isang Kristiyano mahalaga sa mata ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At paano natin ma-maintain yan? Diyan ay dahilan upang kapag tayo pinagpala, ibigay mo naman ang para sa mahal na Panginoon. Hindi para tulungan ng Diyos, hindi para, iyon ay sabihin natin mga minamahal na talagang nangangailangan ng Diyos, hindi totoo yun mga minamahal. Napakayaman ang mahal na Panginoon. Amen? Pero ang gustong makita ng mahal na Panginoon ay ang pagtitiwala mo sa kanyang pangako. Yung pagtitiwala mo sa kanyang salita. Na bagamat gustong-gusto mo ng pambili ito ng spaghetti, yung perang meron ka, pero alam mong ito'y para sa Diyos. Wala kang takot na ibinibigay. Bakit? Alam mong ibibigyan ka. Bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Napakaigsi ng oras mga minamahal. Akin lang ibigay itong huling talata dito sa Aklat ng Kawikaan 3:9 hanggang 10. Sabi niya ang Biblia mga minamahal, parangalin mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik. Ibig sabihin, mga minamahal, in every blessing that you receive, sabi niyan, parangalin mo ang mahal na Panginoon. This in the glory of God. Ginagano natin mga minamahal. Paano natin magagawa yan, mga minamahal? Ibig sabihin, ibigay mo para sa mahal na Panginoon. Yan ang pagpaparangal sa Diyos. Sa bawat tinatangkilik na meron tayo. Hayupan man yan, halamanan man yan, mga bunga man yan, financial man yan, sweldo yan, pampadala ng iyong mga mahal sa buhay, parangalin mo ang ating mahal na Panginoon. Dahil the more you do that, the more you will be blessed. Ito pa, sabi ng marami na nakaganap nito. Sabi niya, at ang mga unang bunga ng lahat mong ani. Pag for example, wala kang trabaho ngayon, mahal na Panginoon, magpa-prayer request ako. Mahal na Panginoon, kapag ako'y natanggap sa trabaho ang aking ina-applyan, tulungan mo ko. Pag ako'y natanggap, yung unang suweldong dadapos sa aking palad, ibibigay ko sa iyo. Unang bunga yun, Panginoon ko, subukan niyo yan. Sinubukan ko yan, mga minamahal. Magtataka kayo, hindi mo makikita yung buhay namin ngayon na ganito kung hindi namin sinubukan yan. Amen? At ang pangako yan, mga minamahal, hindi yan napuputol. Dahil unang bunga pinarangalan mo, nandoon tuloy-tuloy yan, hindi napuputol ang mga pag-provide ng mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. For example, mayroong
for example, yung mga hayupan natin, yung unang, for example, nanganak, yan. Yung hayupan natin, pangarangalan mo, mahal na Panginoon. Yung mga unang ani, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Kasi napakahalaga itong salita. Kung hindi mahalaga itong salitang ito, hindi na sana sasabihin dito sa Biblia. Amen. Amen. Pero dahil mahalaga, kaya naman kapag sinunod natin, nagiging pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating pong ikasampung bahagi at ang ating pong mahandog. Ito'y padalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord.